Kaya nagiling ako, sir, mag-batchman. Orado.
Yeah. Oh, you. Lagi mo ba yung tanong? Hindi na ako turn. Tapos pag may ako pa mga kaya na. Awa nila ako na ako. Hindi kayo siya. Akin ni, ano, ano, dito, go, ano, saan, Iloado, kaya, wala. Yan ako. Yan mo na. Uy, naku. Init ba ganun? Ah, yeah. Lukulay, pabukid, flower, bakit ka pa tapos na ako?
Ay, ako. Punta nga yung may panrabas ko. Kulay yellow. Ganda class. Ito, di ba kung mo ano, dry? Kami na mga ganun ko eh. Ewan ko si Bula akong nante. Kulay din. Pero wala pang patok ang ano. Please, give one please. Yan.
Balikan lang, diba? Marker ah. Mapatay, paano? Kaya balikan siya.
At na, siya to.
Galing ka na lang. Saan ka magaling?
Yun yung sa sukalaman mo. Sabi, yun yung sa sukalaman. Sandali, okay. Papa niya ko. Ako, dapat ngayon ako pala lang gan. Nawala. Papa niya Paul. Oh. Papa niya Paul. Ano, Papa niya Paul? Nagagamit ang tubig na.
umalis ko talaga mga ito. Mapupul yun. Okay, gamit ang pamupul yun. May ba yung bay sa tayo?
Love. Asa yung pwede yung love. Kasi sa mga susunod ko pa.
Tempo que nada.
Ikaw lang, pumilit. Dandanan. Kabutan.
Ay, mas yun na ba yun?
Okay siya po. Nanti ba na? Nanti ba na? Siyempre, kinaganan ko. Okay. Kahit po sa school, gusto ko nga, hindi mo sa favorite. Paano ka nga? Kasi ako, napakang ginagawa ko. Eh, kung kaya, parang bakal mo daw eh. Parang kung kaya eh. Parang ko nga, ako sa school. Okay. Ako kumanin ako, thank. Tulak ko. Hindi mo na tulak. Galing na po lang. Hello? Rocky? Hello? Rocky? My favorite puppy. Apa yang kalau gitu? Binigyan mileage ko na sa sa kaya ko. Alam, score me one. What on po daw ini? Puta na kayo ang Pwede ka na yan. Hindi ko na kaya ko na
pa. Pagkalan ako, oh my God, chicken. Oh! Hey, my God. Bakit na ganito? Wala na yung ganito. Pero ako ay, tama din ang gusto. Ako, please. Ay, nababa lang. Pag-set ka sa phone, Ojo? Oo, karino. Ano? Yung po kung ngayon po, papugi ko talaga. Ayoko talaga, lock pa yun. Sabi ko po ng galaw, maray pa inanong ko na. makalapit sa mall, sa mall. Ano? Far away, far away, in my eyes. Ano ka na? Sabi ko, Maria. I'm on my way. Nakalit na pero, no?
Ay, ano ko naman yan, Doy? Wala no. Wala no. Doy, ano ko naman yan taon yung mga ako na nakapagana nga mga buong mga kilo. Hindi talaga daw ang mga kung na nakapagana kang mga ano na kasi pero mga yung lalo kang wag lang kumabi yung isa o busy yun yung dapat ano ta? Siguro po na ay siguro dapat na kamo ay dapat natin ay yung mga talo kang pugig ko talaga. Analia, ito na magaling kahit hindi ko Oh! May kalaban din ni Full-star, full-star, two-star, one-star. Brian, ini ko Brian to.
Inod, pagkabalisaran. Huwag na nga pila. Ayun, ano ka sa video? Ano ka, di ba, Paul? Ayun, akala kong ano, yan, parang kami. Iba ka kuya. Sige na kayo. Kasi, kung ito, eh, wala, Paul. Hindi ka, Paul. Gusto na kuya. Eh, lang yan. Ano, destroy pa mo din pala yan. Destroy ko lang. Alam mo, ang nagsilpo. Gagano ko. Baro-baro sa nagsilpo. Alam, may na plano. Ayun, ayun na. Pinagsakan ko sila yung plano mo lang. Basta na kami. Paul, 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 kapag kasi, ilan sa kanya. Ayaw mo biligtin. Why po? Ayaw ka.
Anong landing ako? Ay, Paul. Ako na nakapagalan sa mga unik. Napakabukong titigan. Wala ko pala. Sino? Sige sa may erase up. Okay. Wala. Tatay mo trip niya. Sige sa may picture niya. Hindi nga. Sa mga alisan. May dito lang ay ano. Ay! Isa truko! Yung mga nakoy? As long as still. Ay, lalagyan ko rin sa pool. Hindi ako nalawag ko pinaglayo. Oh! Oh my God! Oh! Where are you, man? Ay, walang good. Ay, yun. Wow! That's amazing! Hindi ako nalawag. Hey! Let's go! Oh, shit! Pinakay ko pa ulit din. Ay, bakit? Ano daw po sa akin? Hey, I'm here. Down. Helicopter, helicopter. Nakaba na, baba. Dito taas. Ay, baba. Husband! Tangina mo, papatayin kita. Ano ba ba? Kinig? Oh, man! That's pretty. Kalaban niya ako. Layo. Layo pa daw. Yan din nakagit. Tatlo nakabangga. Oy, babe! What the fuck? Bye, Paul. Ako na ba? Aroy! Lumalipad siya na walang pakpak. Ano doon sa bangka? Ay, salamat. Ako magaling sa pagkaisip ko. Nakabugit na talaga. Paul, ay ka na, Paul. Ano ba na? Ano ba na? Yung taligin.
well on the bus. Go to Pagura. Walang may money, bro, man. May money, special, peke. Yung paraiso, ang kwarto na bigyan. Maglaway ka daw dyan. Ano ka, watan? Airline! Support me! Support me, Japan! I will save you! Napakit na tubig, gaganda! Talaga? Can I save you, Japan? Where are you? I'm the water! Putay ka na! Dali mo ako, Paul! Sa taas! Sa taas! Hey! Ayun! Si Paul! Ala! Aman! Ayaw! Wala ako ba pwede? Wala ko lang ako, wala ko! Wala sila ko, sir! Dalay, naman! Bobo. Wala ko! Lagpet! Ano sa ka? Ayun! Oh, shit! White drop! Doy lang mo, doy. Awin na sige nang ito sa bakit doy yo. Bye! Alam mo niya. Yo, love some. Yan ang baka nga na. Pak. Wow! Sarap rin! Gago. Wow, man! Say kita ko, say kita. May punta ko 1 million kung yung Say kita ko, nabilti kita, Bol! Nabilti kita, Bol, mapicture kita. Video, dito na pala, oh. Taas, tumaas talo yung pao, taas. Taas yan, man. Ito na tayo. Nandito na tayo sa ating destinasyon. Okay na, men. Nabayan sila, oh. Selfie! Ay, di mo. Sorry mo, oh, men. Laki na to, men. Uy, Paul! Ay mo, Paul! Ay, Paul! Ay, puto na lang sa taas! Sina, Paul! Tuloy natin kung sa tao! Men! Sarap, men! Ay! Ano niya? Hindi ka ba sa tao kayo? Huli nila! Men! Kung ninaalok na nalibig kayo mo yan! I'm a sports car, man! Sports car? Man! Ready na! Papa! Umuwi yun! Goodbye! Goodbye, man! Happy pa ako. Bibigyan kita ng 1K. Ay, God. Hindi ko lang pataas. Oh, bukas ito. Para sa inyo. Paul, asan ka na? Nandito ako. Dala ko sa noon, teacher. Ay, ay! Si Lucas! Ano sa to? Luwas! Pagkita! Pagkita! Hindi na po yan! Hindi na ako! Your car.
karat, man. Yeah, man. Go. Let's go, man. Let's go. Goodbye. Lagi na kami. Let's go, favorite place. Movie ko talaga. Bilis na ako na... Sa beach. Sa beach daw. Tara. Hindi ka niligay sa park ko. Meron yung aeroplanon. Meron na sa tubig. Ay, Benny! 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 Joke yan. Nasumpi ako nga sa movie ko talaga. Sana meron matumpi nga yung mga tao. Ang series sa goal. Tama ba yan? Oo, wala tayo. Meday, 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 meday. Meday, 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 meday. Break. Kasunan ngayon kung nalalaman na yung ganito. Atay ko dyan. Ako rin naman. Oo. Ikaw na ulit. Goodbye to the bird. Sundutan ka na dyan, Paul. Doon ka lang, Paul. Doon ka lang, Paul. Doon ka lang, Paul. Huli ka pa lang, Paul. Again mo na ako. Pero sino na yung helicopter? O, nagtabling ka pa? Paul, ano na baba mo? Stop ko. Stop ko. Joko, nandito na ako, bro, man. Ay, God. Wow, ano ka? Oh. Ready? Where are you, my car, bro? Oh. Nakuha si Jeff pala ko, ano? Ay, pagkagusto ko. Iba ka na kuya, Paul. Ready, ready. Mapahulog na ako. Mabig ako, Pulo. Ready, ready. Paul. Baka gusto mo, di ba? May zero. Yung kanto sa tatlo. Community. Ready, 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 ready. Ay, good, good. Selfie. Selfie tayo dito. Tapos nakali dito, makaganda siya dito. Sarado, ano ayos ka? Uy! Kamaraman ang kalaban! Ready, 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 ready. Walido. Utang rabas ng kalaban. Pag-uwit! No. Doon ako sa, Pierre, Paul? Hindi sa Pierre, Paul. Ang gulo mo ako. Ano ko din? May arme dito sa kayo. Ay, pa na po dyan. Nandito po. Wala mo. Boring. Ba't ka ba kayo nililiwan kita? Ay, dising. Bakit ka ba kayo nililiwan? I don't like this moment. Pero walang kablo. Parang kasi na ako. At ganang isa parang saya.
Nalanding ko siya rito, na-stuck siya. Ano, nag-stuck siya. Ayun. Arena. Yung mga house in lot pa din din. Ready. Yung araw pa din din. Basta daw kung nalawag. Sarado. Hindi ako tinalo, di ba? Kala ko. Okay. Nakagi! Okay! Okay na! Ayaw lahat na. Tawagin siya dito, nagkakaasin na yun. Ay, garapol. Dito sa natin kong kwarta. Mga taga sa may mga ano. Ako pa lang nagkakape na yung mga bubang kalaabi ay kalawa. Ito, sinitarap. Sarap doon. Ang siya ko dito. Magyan dito. Ito na siya. Ito na siya. Woo! Ako rito. Lalambing ako. Lalambing ako rito. Nililos ko na ang aking maliwagang format. Ay, ganoon sa nabunod doon na. Bang! Look at that, bro! Look at that, bro. Correct, bro. 1,000 million cc. Hello. Laser! Kanapol! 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 Walat! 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 Walat. Pangay pa sa lugay. Ganito. Basta pinarang ganyan po. Patay ka dyan! Kumali yan. Kumalik dyan. Kumali naman. Oo, hindi ka nahula. Pero bakit sa akin mula? Ba't ang buko niyo pa? Bye. Ano? Ano? Nagusto ka na yun. Doon kaya. Hello, mga karabaso. Hello. Hello. The buko. Hello. Hello. Ano ba yun? Sa kabaliktaran? Ay, kanapol! Please, kanapol! Pwede mo daw sa city dito. Look at that.
ay, ng mga kabubuang for one, after na nakapagana ng one, yan, nasa ka-paper, thank you. Saan mo mananalo to? Uy, matidikit na kulong. Sipi. Parang ang sipi. Pinipupinin ko lang yung dito. Ilan ito? Di ba ka? Balik kaya ako sa sipi yun. Sipi of the village. Yun. Tama ka, Paul? Mere! What dahil ibuhog mo? Sipor! What ang may kumpensi ko na kisniper? Sipor! Ah! Sipor! Anong nang hinayo pa ka? Bubo! Yun na naman ang may kumpensi ko. Kalma na, boy. Boy! Nakakadalawa lang. Ay, na kaya. Anong mawala? Sing? Sing? Okay. Mabakar? Kids kita tayo dito. Oh yeah. Oh yeah. Yes, kilubog. Mabakapol. Kids kita tayo dito sa karagatan. Nagkasunod ko. No! What the heck? Daw na sa kalsipor. Siya kung mga pagkawin ko ng sipor. Ano, wala ba matako? Wala ba ito kaya ito? Sige, laro kita. Oh, sige. Sige, laro kita. Turo! Turo! Sipor!
Kaya ako na ba yan? Ito. Hindi ka walang kaya sa kulima? Bakit ang kayo ma? Sabi na, hindi ka makantawa. Ano ko? Bakit? Ayun na stop. Hello. Nakabakal ka na? Mag-iag ka. Mag-iag ka. Yeah. Ano nga na yung call? Di mo na na-ice ball. Wala na, mag-iro ko yan nila. Sana, Oh, yan. Ako. silver 5 na ako. Ang girlfriend. Ito ako. Nakakarawan
mundo. Lapaan! Kasi pisilip ng kawa doon. Cambio. Ay, nag-activitan ako magagalan tumunag. Natakap ko ng bomba. Tingnan mo. Malakas ako magkikigan ko. Ako ka na po. Doon, kasi. Ang ina nakikig ako nga. Ala. Yan. Yan, tanaw. Lumanong ka ng hinayok ka. Halika, magtanong mga kaya agad. Putang ina mo. Hello? Sarili pang bomba. Namatay ako. Yan ang ilastikin natin. Ikaw na po ba? Pipit lang. Dito. Hello? Wait God. Meron ka naman sinendo? Ano mo po kawal? Isa sa alaw. Ang inang daw talaga ako ng Ha? Ito, sabi naman mo. Mali.
Marayuan na pagtitingan. Pagtitigo. Payo. Sino hindi magpayo? Ayun naman. Ano ba natin? Yung? Payo nga yun. Hindi na ka na daw payo na. Ano? Lamit yun yung lang. Yan. Hello, parayo ano? Unta ko yun. Ano ko yan? Oo. Ano ba? Payo. Depende sa parayo. Wala, ibay na ako magpayo kasi mga nagluluwas ng kanirap sa payo. Bakal pa nga na ako di ko pansar ini Paul. Wala. 350? Hey bro, it's for me. Kupulog. Hey bro. TikToker sana Ida. Hey, you want? Sa lahat na. Open na. Open na. Ano yung sarap ka? Video na wala pa kami pala. Wala kami pala. Wala kami pala. Wala pa kami pamilya. Wala doon. Wala, hindi naman lang. Ito, wala pati pamilya, Paul. Wala ka, ano. Ito, wala pati pamilya. Million na rin, kinapakal ko. Ay, lasulod, yung kalaban. Tagsura. Saan? Ay, no! 50 million? No! Wala akong million. Nag-projects naman. Ano yun ano? Rabas? At kung ano ka panakulaw, no? Hindi mo sila matanggal ng phone, turbo. Hindi mo sila matanggal.
Yung ipunan ko ay kulong. Ako yun. Mura. Kami tunalitan mo di kulay. Mura ko no. Ako nila magkasulit na ako kulo. Hello? Pinakalwa daw. Gurino. Ano ba yun? Hindi ko tabo. Nagpapagalit sa kuya. Kung saan yun ako nakain. Yung kita dyan kulo. Ano? Ano? Unang ayun, nene. Kung ito ito kay ni. Bakit ka ba ganyan sa kanya? Wala naman yung saan. Kaya limited na ba kayo nila? Ang limited. Ay. Limited na. Ano mo rin ibang piganan? Limited pag isang kulong. Oh, limited na. Wala naman sa tipo bakalan. Diyan, parang kita dyan. Medyo Paul. Helicopter. Ano, nila sa helicopter. Likod mo. Likod mo. Likod mo. Ayun lang. Ayun pa. Sa likod mo. Ayaw ka man. Hindi na may kusyero. Baka lang may kusyero. Ay, lapis na ka-call mo. Ayun daw. Ayun. Ang pangan mo. Kaya baka hindi mo mabigay. Ang dyan. Ay, sila mga kalawan. Eh! Ay, yan, ginawa. Ano nung kinamol? May helicopter kinamol. Kita. Pichi pa lang, pichi. Di ba na ako nilibigyan mo pa ulo? Ay, nag-ogini. Wala kaya dito. Hindi na kaya. Ay, nakami ka na. Balik isa ng kaya no. Tungan ka na sa may Manila oh. Balik isa na oh. May Manila. Oh, balik din. Kung mamalo sa isang pag yung papa ng kaya. Kaya ko lang, hindi ba kalulong? Balik din oh, balik din. Giling ka. Ano pinakamarabang? Wala na ako ikot-ikot. Wala ilagay.
Bye! So, tapos sabihin. Ha? Iya, ba't ba nagpabilog? Ano dyan, ano ba nagpabilog doon? Nandito tayo sa taas! Kaya! Sa dilim. Dito ako po rin ang Natural kayo. Okay na yun! Nandito tayo! Stop na ako dito. Pinabot. Dito para ba? Kulay mo. Yun lang sa labos. Ayun na, let's go! Ligo. Ay, yun. Tapos ka yung flavor ko. Oh, Di ba ko lang? Ano, kung ano yung mga tulog. Eh, baga! Ako mo na ba? Maubos yung flavor. Ano ba yan? Bakit naman ako nabayaran ako nito? Oh my God! apera ka doy. Apera ka doy. Hindi. Libre na ako doy. Ha? Hindi? Arulun. Oh, tagdiro mo na ba? Walang pati pamilya. Kayong lahatan. Kayong lahatan. Ang bumima ay nagtigil ako yan. Ganyan lang po. Walang pati pamilya. Bye! I'm first! Kabaligtaran! Ay, ang dadis! Nilapunta! Ano ito? Ay, ala! Niligalis ako! Bye-bye! Nagpunta! Woo! Bububog kita talo. Ulit lang yan doy. Nakapay ko! Ang tumay ko ay tagilid. Sarap lang! Iwasan mo na, ibubuga mo ha? Ano, walang pati pamilya! Walang pati pamilya, nagil sa na! Hindi sa tayo mag-drive, bigyan, makatravel naman. Ayun. Matubig ka naman ng oilo. Yung pala. Matubig ka naman. Wala. Ano? Ano na ka mo? Ano na ka mo? Hindi na, hindi ako sa mga Lahat malo daw naman galing. Sugo naman, ini ko lo. Lemon. Sugo na ka. Wapol na ka. Ano, sinubog mo? Baga na doy. Ha? Baga na. May Oo, napunto na ako. Oo. Parehas kita. Ingat na. Goodbye. Hello!
Nagilin ako, may ipon ako. Sarap ng kamot. Juan, nandito ka sa Kalawakan. Juan! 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 Pabilog na naman. Tulog ko. Atas ako sa pinakatas na building. Yung sinakatan telephone. Dito sa kapagsayo na ako dito. Ay, were. Ikot mo to. Tulog ko. Meron ako yun din. Meron ako yun din. Kung sa pinutulog ka tayo, wala ako dito. Aray, bumangga na. Then, ano na lawin mo? Paul, magsakay! Paul! Paul! O, sakay nga ni! Ano, Grace, sakay ba ako? Labas ko lang to. Dito sa nakot, siguro doon. Kasi nagbulat ko doon. Nagpala ka, Paul? Ha? Nagpala ka? No? Nagpala ka? Wala din ako sakay. Ano na? Wala naman mga lakay. Ako daw. Iwan silyo kasi wala ba silyo mo? Silyo. Silyo! Sitting! Pinakaw dyan! Ay. Ano naman? Ayun, Biroy. Ginagulang at bakit ko. Nakulaw ka na mag-20 Nikolaw. Ano yung parang kakbas na? Ako sa balik ng school niya.
na. Mali ako. Malian. Kapag ka naman kayo. Wala ka. Wala ka, mali din ang kasi mo. Oh, takbo. Ikaw na ron? Tipi-tipi? Ano ba mga alam, may limited din ako, Jay. Limited mo ako sa kuya. Limited mo ba? Lolo? Kana nga nag-play ko lang din ako. Kaya man mo wala kinig sa likod ko ako. Oo. Wala nag-play ka. Matalo na natin na. Para nakita mo yun, makala mo yan. Maglaba. Hindi, wala ka mo katigil ko. Marapat ka rin. Lamutan mo na, kamainom ka na. Ay, kami sigura, magbayad ka. Kamali kang play. Meron ka na, kami na lang. Lolo. Ikaw, bukas mo ako yun. Lolo. Woo! Oh, Paul. Layo! Hey! Pastor, nagtitibay! Jo. Una ko may pa. Bakit ka mag-relate yung mag-drive? Mahali siya. Madali mo. Go! Chip! Chip! Nice one! Go! Drive! Bibiyama! Baby Aba! Ano, palag ka mo? Ako nag-endol. Endol ako. Ito, mga parang ito. Chip ka nga din! Gala ko, bago ka ba? Ang ganda, Paul. Ano? Baka ko din pag-tailing. Ito ka, Paul. Ito ako ba? Yan. Putang gamit sa Paul. Traffic kita nagbigay. Yeah, alam ko nang gana na. Traffic ba ito? Ikaw, full ko lang. Kung di ka full ko, kung ano ito, hindi mo naman ako. Utang na. Ano ba? Ano sa ulit yun, ha? Buloy, bumulog yung Hindi yun na kailangan ng call. Hindi ko na-upgrade. Hello. Gamit ko itong boy. Ano? Man. Pala ba kayo? Okay. Baba. Ay ka. Hello, di ako. Baba na. Ulit. Uy, palitok sa boy. Ano ka na na? Guna na. Ay, mawala ko na no. Hindi mo na lumawuro. Kasi ko ba mantigis ko na ano. Uy, wag ko na makasakit yun. Ano na, hindi ko wala pa yung gamit mo. Then ano na ka-raise? Kaya ko ako pa-drive ang mga ayos yun. Parang ko lang yun. Ito yung call. Ang ganit. Lumakas. Ayop na yun eh. Ay, dali. Pagalang ganyan. Wala ka ngayon po daw. Nasa 1 million na ako yung call. Nasa 1 million. Hindi pa nag-upgrade. Nag-upgrade ko na mali sa mapa. Wala ko ito. Out, nasa ko. Anong liver pa siya? Minalasa kasi nagkaroon sa O, di mo kapag-target o anan mo, pagkakalot mo tapos ano ba yung nilapit ko? kapay nga ako anak. Iba-iba kaya flavor. Lagi ako na tayo bullshit ka. Ano flavor? Albor, gamit albor, albor.
ko lang kung nag-anong ko. Okay, ako mag-drive. Okay, ang gulawan. Okay. Puta, What? Huwag mo na ako na limit eh. Wait, 053. Dalawang linya. Hawak-hawak ko yan. Tukol! Ayun ang tukol! Tukol! Makali ko ng tukol. Yung, mas kila-trit-trit na gitik, kali ko. Kapag-053 mo kami, ang ano. Kaya naman ikaw mo nilagpakal sa limited sa tuya, eh. Bisa ko lang. Ano? Ay, alam mo, limited aan. Ano eh? Sinit ka? yeah. Pag pinabaka po na kalakalan. So, hindi na doon ng natatao. Ako yung laman yung tipoy. Ay, man, hindi ko may kakagpagin sa sabi mo. Ito ang one minute. Diretso pala ang paro. Diretso pala ang paro. Ano pa siyang word, diba? Yan saya, slip mo niya sa kolina. Melon. Cocomelon. Alam mo na ito. So, ano? Ini Tunay tunay pag nakata. Makao na kayo to? sa gilid mo. Nadigdig kita. Ayun, hindi ka. Ano na ka? Ito, kakakan na ako. Ito na, sige lang tulo na yan. Masiguro na Yes. Hindi po talaw kung ilaw mo. Nagahapon na? Mag-il ka, Paul. Mag-il ka, ilaw. Paniwala ng yan, oh. Bakit kaya ka, Paul? Ayun ka ba? Kasi kamalos yan na ano. Kita mo yung naman ako siya nito. Paul, manapol, kita. Siyempre, itong kutsi. Ay, na ito si Jilin Nielsen ito. Tumakin. Ay, ano ka ito? Hindi na ako kapalaman ko. Yan mo na ka niya. Makabaso. Ay, lang siya yun. Hindi na kada tao rin. Video. Pero ano ito? Hanap tayo ng Lambo. Lambo Kalbo. Eh, diretso yun eh. Ayun na. Hindi naman pagtinigilin mo do. Sulat ka. Ayun lang. Ayun na. Hindi talaga kung paano. USP sa'yo. Woo! Tangin na. Magalis din. Ito pala pa. Tulong patuloy. Suko kayo, hindi na biro, tigyo. Time na kayo sinili. Hindi makalungkot na sa'yo. Sigurano? Sigurano? Connect ito? Ay, yung ginagamit na niya na. Naway lang pala ba? Madala ko ba ako? Sige ka
Sunod sa no? Hello, yeah. Wala. Where are you, Ardo? Sumunod kita, manamaris kita. Takbo kami, Bebay. Malaro ka na ba? Saan mo yan sa building na dito? Wala ka na dito. Dito? Ayaw mo man. Ay, baka di ba ay, Madoy, pala yung kanig namin ang pagkasuloy. Para nagpan. Sino? Dapat sabay ang nang dalawa. Ano? Di mo nyo? Upan. Dua? Ih, nadalo ko ka daan, darabusuan. Oh, kubilis tayo mo. Wow, shit. Yun mo ah. Ito, ayun na, putol. Pick up all. Pick. Pick. Andoy, ano yung mga sabi ni Kuya Jojo? Kapag yun sa mga, ano yung mga sabi ni Kuya Jojo? Wala din. Ano sa mga sabi ko? May pamilya din siya ni Kuya Jojo. Hindi mo kaya kayo. Dito, Paul! Helicopter! Helicopter! Yun ang hindi kami nagpunta ng karela doon. Magaganda. Ako na lang. Ano mo? Mga kasari sa phone. Mura, magaganda. Pulo ang pula. Halika na dyan! Baka ka nag-drive! Madam, isip ko buhay. Wala na. Bagal mo ba sa'yo? Diray ka, Paul! 190? Eh, magpala lang ka pa. Kaso, ano mo ba kaya? Milyon lang. Milyon lang. Milyon. Nagburgi na ba kayo? Oh, milyon mo. Tapos yung mga ano. Takalbo, lambo. Yan na doy, padyan na doy.
Lampu, kalbu. Ano, ang kutsi mo? Friend. Paano daw ka? Race kita dyan, no? Makaka, no? Yan! Nakasot pa na din sa kuya. Ano? Sa kuya. Yung butong mo. Tulad ako tumalong sa kuya sa kaya motor. Pangalan. Talo pa kayo. Pantuan. More. Nice. Di ba kamuha niya dyan? Yes, I'm sure. Kasi pagkain bang Endo. ano tawag ka mo, Doy? Doy, ano tawag ka mo, Doy? Sakay mo lang ako. Tema bunggo. Maliligot ako yung magawa. Yan, mag-live ko yun. Ay, nung gulo, ano niya? Tama, sana. Ano yan eh? Ay, Ayan. sa inyo pinaaral ko yun. Ano ba ito? Yan. Jake, kailan mo? May mga ganda sa mata. Jake, may mga ganda sa mata. Sa kuya ako. Sa kuya ako yun. Kasi mag-wait ko Ayan, hindi na. Ay, hindi na. Yun ako po! Uray na dumagaling ka! Hindi na video! Nalata ko nga siya, nagpasalamat! Thank you very much! Nalata ko nga yun! Ay, lalaki naman ako eh. Sige, si Kanta, no? Ala, tinunod ako ng durak ng durak, no? Yung accident. Tuloy-tuloy! Gamitin mo kini sa kuya, Paul! Paul! Hindi mo magkilamit eh. Oh, mas maramas ka. Yes, boy. Gamitin mo kini sa kuya, Paul. Speed mo, Paul.
Share ko rin daw. Ay ko. Hindi ako na may mga pangilo na Kakalang ko yun na yung po. Ikaw. Yo. Ikaw. Balik ako. Balik ko. Pero ako naman. Pero parehas mo na natin. Kaya lugar pinduin garan may ano na ano. Kung kapit lang. Ayan na may code. Eh bakit may code yan? Ano na po na sa wala dito. Ano wala dito. Eh bakit? Ayun, ayun. Mga. Hindi ka. Gumawa. Ay, dyan. Insin, ah. Ay, dyan. No, ano naman, Taiwan. Wala. Hindi ka out. Hey! Ay ko! Ay, pagkakabahan sa tao. Dahil yung Dito dito pa pag-ibig dati ako. isa. Boy. Turn around. They are Ayun, magkano lang pag mabakal iyo. Ay, makakabalik yan. Kawan na gusto sa pagkakas na nagsasabi. Layo pa dito. Kamay na kayo ka, okay, boy. Ay, parang. Yo, kamocho. Milon. Hindi na, pwede mo din Milon, may warning na ng hayop ka. Pwede nga iniinom mo. Gawin mo daw. Hindi mo daw. Alam ko nga ni, ano Ulit warning? mo. Sige, magkano ko. Lumungkot ka pa yung Wow! Alam mo si Diego. Eh, bukas. Pati pamilya dito. Ano po na binakalungkol? Diyan. Ang garan ko to. Ang ganda ko na si Diego. Labas mo pala na may phone. Ang gaan. Ibat ko man din. Yan. Makakala ko.
Ikaw mo. Hindi na ka mo, farm ka na. Dito mo yung sinabi. Dito daw kaya. Oh, bibigyan mo. Biniwan mo sa NBA standing. Ano ba? Dahil ba kumantapuan? Sa West, so ano, Western ang ba? O sa Western ka? Panalo na ako! Uwet na ako. Sa tando ako nga. Yabol.
nagkakaon kay mali. Nagkakaon si Trey. Nagkakaon lang. Nice ka. Kayo, masarap mo yan. Hello, dakulong.
Ginagalaan ko eh. Wala, wala. Pinag naman eh. Sa bawan. Limited ang bola. Bilang cake. Pero, masarap yan. Bakit nagtulog? Bakit nagtulog? Ayan na, wala na ako. Ang daya ng gibo. Ang gold, tutulad siya doon dati. Handa ba? Paano mo araw? Hindi naman namin, balik na ako. Ano kanina yung magagamit mo? Ay, God. Dito kali. Mga tanong guys yan. Parang yan. Kaya mo naman i-ganda sa loob. Garit mo.
Karot! Ano ito po kayo kakanatunang po? Pero kami! Yun na itong bili na ko yung green na sa ano, dyan siya po yan. Nalagay mo kung padya ka. Kami ko tayo mo. Padya ka. Mamaya na kasi. Aras, minamit ako, parang ko na daw. Thank you. Di ako mapatagal. Ang pangalan ko is Toy. Ano ba ang morning? Morning. Ah, sakay! Sakay! Hindi ko man tigiro para tigilin ko. Punta kayo nga. Di ako punta ko yung magamit. Walang. Sulukulat ka na. Ikululukulat ko po. Baka, ayos ka. Baka. Ito pala naman ito ko. Yan lang. Accelerator. Daw ka na. Ito na lang ito pa. Labanon. Dok! Tayo mo naman ako. Wala mo. Dama, ano na lang biscuit?
Yan o, gamitan na no. Tara na yan o. Tara na, nagtimin! Ako mapala ko lang ako. Ako! Takuloy ko sa kagayo. May kami na bakan. Baka na akong Monster Mash. Hindi ako magana kayo. Tataas. Hindi matibak. Wala, mamunggo. Yan o, may mapuputay mo. Sige daw, inipukod. Kuya pa! Hindi naman makapukod. Ew! Nakabukod doon! Pagtira ko! Hala! Siguro din niya naramda. Iyo ka ba yan ah? Ay, bakag na siya. Dapat pala na maliyahon. Hindi ko pa in-upgrade. Hello, gamitan na Milo. Kailangan. Hindi na gamitan na buhay niyo. Ako magamit. Tama na nagawa. Dahil ka na dyan magkaaga, dahil naman dyan abutin ng hindi ka magbago. Hello! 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 Tingnan nyo, may ilaw sa puno. Hindi, Raot. Hindi. Ay, hindi. Ano naman nililiw? Hello! Raot? Orban? Oo. Kuya na may nabilog kami ano. Ito, ano ka na? Mag-ilit ah. Hindi pa nag-ilaw pula. Nakaliber pa no? Oo, tingnan nyo na. Pag yun yan, mababa ka. Kung magdamit ka na eh. Yan. Yan na. Ano po ba? Yan ang kabuti no. That's really good. Yan ang mayroon. Ito, parang kung minsan ganyan. Wala ko kapag-abas yan. Tanghali. Sarap ako mag-balik sa manok. Sige, kaso po lolo. Yan, Sige, nali, kaso kuya. oh. Sige, kaso. Wala, tilingan daw ka rin na makya na. Ay, salo na. Ay, bago. Kabal, nandaw ako. Na-invite ako dyan ah. Ano? Ito, ito ka. Kala mo. Bibili tayo na. 1 million Lamborghini. Ew! Alam mo lang ganyan mo. Sauce! Kapre! Nakaw na naman ako po. Ako naman kapre! Ito yung pa niya sa baba. Kapal! Baba pa. Ang gandang buhay. Ay, ganda ulit. Ulit mo? Si Jay, may kapre si Jay. Ryan, 24. Baba ka daw. Yan daw. Baba ka daw. Naulog sa'yo dito. Yan na din yung iniyan. Naulog sa'yo dito. Si Jay, wala ka rin. Kumain siya. Naulog sa'yo dito. Naulog! Naulog sa'yo. Naulog sa'yo. Naulog sa'yo. Yung matangkad. Ang gagapo. Naulog sa'yo. Naulog. Naulog sa'yo sa atin niya. Naulog sa'yo. Naulog sa'yo. Hindi ka pa. Hindi ka pa kumayos. Boom! Boom! Guys, ang kapulot. Ang kapulot. Ang kapulot. Kapulot ka lang. Kapulot ka. Kapulot ka na ng... Ay, pwede ka yan. Kaya nga na, ano, Sino na mo? Ang kapulot. itong batagin. Ano po? Ano po? Ano po pinalagay? Ano ba
cellphone nandiyan oh. Kasi kapatid ko na rin siya po. Uy, nice one. Init na. Na. Ay, salamat. Kiri, ano? Hoy, kung gusto ka. Na. Walang dado ang kawas. Kawat mo daw. Ako sa Bloran. Ako kumakain ko. Sa Bloran Gapi ko. Sa Bloran Gapi ko. Hello, hello. Nasa patrol. Nasa patrol. Mede. Wala ka sa mga konti. Ano kasi naman sa You're my angel, baby. Pati pamilya, goodbye! Nakita na lang. Wala ko sa inyo, Tan. Goodbye na kayo. Love po kayo. Ayaw ko sa naulog ako na. Ay, kami! Hello? Ayun ka po. Tapos na rin nakakita na. Ayun ba na? Wala nang gawa doon doon. Ano ba yung pinapagyan mo nila sa inyo? Tapos palabas ako. Ay, pinagigil ako niyo. Ay, hello? Pilit-pilit mo ng small, Maria. Ay, blow! Ay, blow! Blow! Ay, blow! Ay, blow! Yes! Alam ko na yun. Alam ko na. Lingadan turbo lah, lingadan turbo. Lingadan turbo, lingadan 1,000. Acceleration ang braking maliyaw ng ano, brain no. Murag na. Wala ko check. Wala sa breaking upgrade. Ano, pila, ikutan mo ikaw. Ang ginawa na mo. Ano? John? Mali ba ako? Ano? Wala ko mo. Nagpagod. Ano? Hindi ko. Pagdawang ka mo na.
Game Pass, Jake. Hindi nga alam kung ano yung Game Pass. For us naman. Hindi mo ito gamit mo. Jake, pag-check na ako. Pag-check lang sa chair. Hindi mo ito gamit mo. Diyan ka sa ko eh, Jake. Yaw. Punta na ka. Diyan ka niyo. Hindi nga daw ko ng Game Pass. Diba na nga hindi mo kami ni-miss pa. Pwede na yun. Bukas! Ay, ay, Hindi ko siya minadrive. Ang ganda lang at si CJ. Ah, Wala po talaga yan. Hindi ko yung nakapagin. So, ang taon. Wow! Ninja ako gulo ko. Yung ba yan? Ninja. Enjoy pag malapit Jake! Ayan! Tingnan niya kung tinigiro ko. Ranking! Ranking! Yan, wish kita sa erase. Oh! Settings mo! Yan! Ano ba ginagawa doon? May ninja. May werewolf. Ninja. Ito lang po ito na yun. Hindi ko na sa 150. yan o. Bakit ano ba nila ang game? Ayun mo ah, Maduro. Yan mo sa akin. Sige na, mag-gawin ko Uy, shit.
Yes, ano mo ba yung hindi ko, hindi ko, ano? Hindi ka naninig! Ano? Ipapa ko. Dali na boy! Ano ba mga kapuhan? Kapag na daw, nasa ako mga. Ako nga po ako sa kasosay mo. Pagawa mo ako. Isa, dali, isa. Gusto ka na. Oo, sabi di ba ito sa'yo dyan? Okay, ma'am. Gabi. Hanggang kaya, Wala ako. Race kita, race. Wala ako. Wala, bro. Tulog pa ng god. Namulang ka na. Tulog ako hanggang ano. Ano nangyari? Ano, bro? Ano Bro. nangyari? Yaman ako. Yaman ako. Anong malakot yung mukul? Hoy, nagpulan ako, Hoy! Sige, ikot ako, Hoy! Kita Hoy, dapat hindi sakto. Bulok mo dun ako, Chico. Dapat sarado. Wala ko yung pag-bulot, anak ko daw, long. Wala ko yung ano ninja. Ay, naligsi ako. Wala kasi ko. Ano naligsi na ako? Yay! Wala yung gawin dito. Ay, pumunta na si Joy. Nakagulot na. Uy! Ano na kapag ng kusimaan ako para... Ano na lang kita? Kapag akong kusi! Ano? Hindi ko lang! Ah, Ay, si Pepsi na na, okay? Okay na! Okay na! ano ako dyan? Wala, kayo na ako daw. Daw. Dali na, Doy! Sige!
Ay, baka naman mamaya. Ano, pag kita ko siya. Uy, sige, pag kita ko siya. Parehas pa. Pasan kita pon, bilang kita pon. Alam ka. Alam ka. Galit.
Nagbibigyan ka. Okay, diba? Ito naman ang motor, oh. Ang palo. Kaya, marunong kita, oh. Ah! Ay! Naman! Napukalit ako. Oto, mala! Hello. Gising na ka. Tulog ko na pag Ay, yaman. okay mo. Bam. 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 One minute. Tarong mo na. Tarong mo na. Pabalik ka. Hindi mo tayo. Sari. Bunyi kita. Betul, lang. Siap. Tukar kung pakai. Itu adalah Nah, bukan dalam pinapakat ko siya.
sige. Kuya, wala. Napaligsan na. Ano mo na lang ito? Ano naman na? Lalay na dududan. Sabi sa kasi si ano? Ano?
Bye, Ben! Bye, Ben! Let's go. Okay, game ball. Saro ka na. May nakakaambo na eh. Ano mo na ito? Kaya mo. Ay, ikaw. Napagod ako. Kaya natin ang link. Ano? Hello? Ano? Iba. Ay, Hindi ka marunong. Matindi lang mo. Okay. Wala. Hindi ka lang. Ayaw ko mag-open ng Facebook. Hindi ako mag-open ng Facebook. Wag na. Wait ko rin ako. Ay, wala. Wala. Spirit? Eto bang ano? Dalawa na ka-spirit dito eh. Oo, dalawa ka ka-spirit. Ano ka ba? Wala po sa. Ano, kasino ba? Ano na teacher ko? Bye, wala na rin ang bumaga. Hindi gumawa. Kaya wala. Dito na dito. Ito.
Gago, cheater! Ito gago. Kasi dyan ang nakamani. Legendary. Ninja? Legendary ka? Kailangan ano ito. Minerve. Ano? Ano magiging mga dulo ko baka naparang sa outside. Ano ba ka na? Di-body. Sandal. Sino nagkakal? Nagkakal. Ako muna siya ng ano? At ang kinawa no? Sabi ka, medical legendary. Eh, yung gago na ito. Ay, effective siya rin. Okay lang. Bakit ka na kayo ba? Ano muna? Interview. Bulukon. Sarap ang kayo sa subod. Hindi pa ako doon. Sabi vlog. Hindi mo i-react mo. Ito yung akin. Ano naman ba? Ako pa lang ito dyan. Ano nga dapat dyan? Pinsi. Ano ito magkaparas yun? Na? Ay, sa'yo ba lalabit mo? Ulo? Ano? Ikaw ako. Subod. Ito dahil mo. Ganda siya. Ano dito sa? Pinapasan nga niya ako nga yung huli mo. Dito na sa tulo. Ikawan na ko sa kuya. Tama mera. Tama nila. Tama sa uso. Tama din. May mabot ka nililit? Wow, lukuman. Gago. Hindi, Albert. Yan, hindi mo ko.
Kapalik ka katay, kanili ka nasa katay. Ayun, siya masakit alam ko dumaan. Manado ko ba? Ika, no? Babalik ka nila pag matulog. Nay niya. Ulian mo tamo kay mama. Ito mo, ulian na Kevin ko. What's up, yo, bro? Diba ang tako para na hindi ko manalo. Oh. Get out the way! Wala ko yung mga dito. Para na, Kuya? Okay. Uy, hindi ka magaling. May bilog kang ba siya, no? Sige, nasa ko. Eh, ano ba yun? Baklangan, girl. Sorry, girl. Ha? Yeah, okay, slash, bird. Ano ka to? Korban. Ay. Ay. Yun na. Okay. Ano, ito. Iba, para ko mo pamilya. Kung pamilya sa dito. Wala ka dyan, magbigyan na bakawat. Ako din na ako makalitaw na nakikot na ako. Oh. Pindot mo na. Pindutan mo. Pindutan mo tanong. Sige rin, Ben. Ha? Sa ko? Taro na. Hindi mo na nadara? Yeah. Boy. Boy, dito ka muna ngayon. Sana wala dito na yung tao mo. Grabe na nila. Ano?
Mahulog ka pa dyan. Ako, ano to? Go. Ano? Ikaw. Yun na. Eh, dati na. Ito. Nakamali. Ito anak ko mo rin eh. Ano ba yan? Yan ang comic no. Yan ano, dari tab. Yan ang yung mga bala sa dyan. Ay, sibuli natin. Ding. Ano magsakat yan pag? Yan mo pala ang star. Nag-play star. 40 lang, 40. 1 star. Kasi sa Tagalog ba kung paano? Isa ko yung play ko ngayon. 40 lang, 1 star. Ang yan ang nahihila. O di, hindi na nila. 2 star, 15 star. May dingo. Ano ako ba kasi? Wala po. Kala ko tangan siya no. Hindi. Hindi ko nila yung mga ano. Fourth. Lord. Friend. Lord. Ang hayop ka. Ito, dito mo ko. Ay, basta nakarakalong ako eh. Diyos, pinakamakasok na. Okay na na. Hindi ka mo nagtutubig yung ikaw at Ano yun, nakamot? Biswar. Simulate. Ayun. Yung mga nakasubo nandun sa ko. Dahil mga makasubo talaga dito sa Gibo. Matay si ano. Kapatid mo. Ayun, di ba tago? Hindi ko pala malam. Kasi nga yan sa hubo. Ikinit kita rin, wag. Next. Yan. Sige, ikaw, sige kang sabi. Ako naligaw ka. Wag ba? Punta ka. Kasi, dahil yan. Next. Dapat ka baga. Tumawag dito na sa ano, sa game, yan o. Adi mo ka dyan o. Buhay na ano sa'yo. Uy, gagi. Yan o. Pag yan ako tumawag dito. Ning, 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 ning. Ito. Hindi. Kuya, may Ayaw nga star. makuha. Ikaw na nakuha. Dapat hindi. Marmita ako. Dahil hindi ka mag-isip. Sabi ano ko, nasa notebook na. Diba ako? Ayaw ko. Ang pwede ko na makatuloy dati po. Ano? Ano na? Hello?
Pag ano manilipag, rinig. Bababar eh. Rinig. Pwede kong sakit dito din sa Tinanong mo ko. Kuya, sa lababo? Ha? Sa lababo? Ano? Kulay na gold? Yan sa may bed. Paano mo nasabi? Ayun naman ako sa sana. Paano ba sa sabi? Di ba, may pulaubos ko po. Matagal mo. Yan ako. Baka nakakapo. Yan, ini. Talong. Takot ka sa lumot. Kulin mas kaya na kulin. Takot ka, halak ko. Lamot mo rin dito, si Ron mo. Malung mo dali. Mas maano ako. Ay, ikaw pala. Hindi ba mo? Hindi ako, it's ulit. Yan, silver egg. What? Buwan ako. Pa. Baka. Baka nalo. Kuya. Ako yun na. Video gagi. Elega, iba naman ako dito, kaya ko lang dito. Uy, green, green. Ano? Pabalik. Yun, kaya kayo. Yun, yung in-stop ko, yun. Hindi mag-i-experience sa mo lang. Wala na yung mag-i-experience. Isang mo na dyan, paano dyan? Sige. Yes, umigil lang ako. Kapag off mic na ulit. Wala akong makausap, takin na wala mo. Kala ko ba, ano, marami tayo. Tawag mo naman, takin na lang. Oh, sabi ko ngayon, lahat na tayo na dito, mas wala naman pala. Wala ko yan doon. Ano ko na medical bot? Tingnan ako sa kuya. Ini dia kami ko. Ini dia kami ko. Para sa legendary mga sana. Ini kami ini. Ano, gabos na na yun. Gabos na nga na. Oy, yung iba pa, wala pa yung Basic. Rare, gabos na na rare. Epic, gabos na na epic. Legendary, saro, alay. Ay tulong ito ko say. Tulong. Tulog ang basic. Tulong ito ko ipin. Tulong. Ay, no, kasi ano, pwede mo Una, baka meron mo ba yung mga eh.
Sige, unahan ko na. Next one, ha? Ano, di sa Bigyan ko na daw. Gagi na wala. Ikan tali, ano? Ikan tali, ano? Kaya ano, popcorn. Kaya ano po. May ano, napagay niya. Ay, may kulay. Gagi, ang dami dito. Gagi, ang dami. May ano ba? So, storm. Okay, talon. Ayaw mo talon muna. Daw. Uy, ako, snowstorm. Hoy, nasa ka na tagal niya. Nakita ko nun. Saan? Wala, dyan ka. Ano? Yun. Wow. Ito na. Bilis yung bako. Hindi. Ako na. Ito pa. Ito pa. What? Ito pa. Kuya Jilay? Ito. Istanbul. Ano na, buna? Istanbul. Yan na, ano, buna? Yeah, very good. Eh, dahil nalugod, bigay ka na. Masulit na magkakataga. Sabi mo, Ray. Ray, dapat lahat. Yeah, ito. Lakaw-lakaw na. Dito na ako. Lagi na uubos. Yan na, kuha-kuha na ka rin yung tinig mo. Ako na nakon si Kuya Jilay. Gusto eh. Kuha ka na. Nakulit ka. Tara, popcorn. May laog sa ulo. Eh, Yung tayo mo kapos ka Kuya Jilay. Dito lahat. Naman ako Dito kuha. lahat. Ito. Sayang na wala. Lahat matalas ka, ang mata, ang ano ko, matalas kulang yung sper mo. Wala ba kami tayo? Sa doon na. Sa doon. Ito Kuya Jilay. Nice one. Gummy sprout. Ako. Ubus. Ubus ka. Nakapun ka na yung kay Long. Yung mga Tuwan eh. Paano mabalik na lang ako? ginawa. Paano na ako muna? Ito na. Para matuwa, para pag nakano lang ko, para ma-gusto ako, yun na. Ay, lahat ng staff para ano. Ako na lang Uy, bisbee. mag-staff. Nice one. Ano? Vicious Bay. Nakaba? Yan o, Vicious Bay o. Kalaban? Oh. Ahoy! Hinalita, Kano na hinalita different ito. flow, mata mo. Ay, God! Nice, 5 stick. Uy, ba't hindi yung uy? Ayaw. Tingnan mo kayo, saka na ako yun. Ayaw na ako na. Kasi nakapag-video. Saka na mo, ano? Nag-display ka Ay, hindi naman ako tayo. Pwede mo pa kayo bag. Ah, Bag. bag. Bakit na ako pwede? Nag-pili ka Yung pa. mountain na ano, Ah, size. na, So, single. Winner. Winner. Punta na ako, Reba. Ikaw, ilang oras na naman pirak ko. Yan o, prowa mo na yan ano. Ay, may tugot to. Later ako. wala sa likuran. Kaya lang recall yan. Lululo ko yung mukha ko. Recall.
Madati, harap mo ng kanji. Terminal, yung pag-ibag sa kabus. Pero yung rawas ng mukha na. Tapos kaya pag pag-iapin mo sa sida, bakuha. So, mga liyawa, hindi ano. Mag-rate tapos na ako. Hindi makuha sa galit sa mukha. Ang kulay niya. Wow! Yes. Baka hindi may muna yung kasama. Oh, yeah. 20 parang sinala. Ay, Madali lang naman eh. O, di ba? Wala Kaya ka to. Dali. Wala na magsak. Mag-umaze. Ang pala ng stage. Ano, dali na. Dali. Dali ka. Alam, matindok. Ganda. Ito na. Hindi, kaya to. Kung gusto, tumatak mo na. Huwag na abulin. Huwag na abulin. Huwag na abulin. Ba? Bubulbarin. Kailangan mo bubulbarin. Uy, nawaras bar. O, mga na yung pinakamaano. Pinakamarabas. Ako lang. Sige lang. Ang lahat ng mga Yan mo. Gago ka. Ito yung isa ko sa loob. Mark na ang gusto mo. Sorry, sorry. ito. Gusto mo kuhaan mo. Ito Kaya, yung next one. ganda na. Nandito ka rin. Ano mo yung pinilagay yung patay? Wag. Ito yung ritual, ritual. Dati, lalaki na ng punta. Ito yung ritual, yung dalawa. Nakita ko na. Ay, na lang mo. Ay, gag! Naubusan na gag. Tapos, gang. Yagi tulong. Yung card. Wait lang, pabantay. Ito naman nagburap ka. Yung pa. Yung ritual, sa kailangan. Wait, hindi yung pinapatay. Patay yung ritual. Wala na, tumakbo na. Wala na, tumakbo na. Pinakita na. Wala sa buto. Diyan. Yan, hindi mo iwan. Wala ka pa nakakako. Mystical. Okay. Gusto kayo. Si Tanda na hindi nakakuha. Na. Mystical. Wala ka pa nakakako. Speed. Ikaw, ano naman? Okay. Natin yung Patay kang case. Alin. Nagkalaban ako na rin. Eh, ito ba? Itong miskin nyo. Paano ito biglang sa ito? Yung skinny, pre. Patay yung skinny. Wala ko na yung Ilog ng bago.
Yun, tumakbo na. Hindi ko matamaan, skinny ka talaga. Digdig mo pa naman, pag-ubo. Kaya na naman. Ito yung skinny, oh. Ba't hindi mo patayin? Unay. Winter ka no. Skinny kasi. Red. Kaya patay ka na, patay na mo. Ano yun? Matipin. Sige, patay na, ito pa. Ano din? Ayan, bumalik. Ayun, oh. Nakabal. Nasa red. Ito, low HP. Low HP, nice one. Ito yung ritual nasa red. Tumatakbo. Sige na ba? Oo. Hindi niyo ako tutulungan. Ano? Kaya, pag-alis ka dito. May bayaw. Wala. Yung ritual. Wala miss. Oh, nakakuha ng medical. Ay, hindi ko. Gago. Mas po. Gago ka. Gago ka, ha? Gago ka. Gago ka. Ito na yung ano. Yung ano. Skinny. Ay, patay na, patay na. Ano mo? Ay, regalo. Ito na naman ako. Wala. Oh, Miss, tumakbo. Wala, wala po. tatapos ko day. Ay, yan ah. Wait lang, yan. Sana naman ang original Royal Jelly. Ito ako. Ito, nandito sa akin. Yung skinny, nasa Pulangol pa, double barrel. Kapag nakita double barrel. Ayaw na Double stick. barrel, double barrel. Double barrel, double barrel. Double barrel ka, double barrel. May baka sa Royal Jelly mo baka nagana ako. Bel. Oh, Royal Jelly. Ano? Gin, kaya mo yan. Kaya huwag yung tutulong ha. Gago. Ito sa'yo. Gago na patay. Wala. Napatay. Ang puta, napatay. Napatay, napatay. Napatay, napatay. Punta. Napatay. Lahat na. Maano ka na convict ang polling ko. Gago to. Wala na, wala na. Hey, gano'n akong bog. Hoy! Ito dito bog sa niyo. Ito ng bukat. Oh. Good. Ocho. Ocho. Nine. Kaya na. Nasarap na ako doon ah. Hindi kaya ko to, wait lang. Sabayan ko to, wait lang. Mag-skinny ako, mag-skinny. Ano nasa na kay CJ? Gago mo yun. Nakaskinny tapos magyabaw. Bobo daw ako. Ay lang yan. Wala yung ko. Wala pa dyan ang time mo. Wala. Hindi ka. Yan, lahat yun ah. Ano? Oh, patay! Tuman. Tawag mo doon. Skinny gusto mo ah. Ay, dagit naman.
na. Kasi may gago. Ano yun eh? Rare. Nasaan ba yun? Ayun oh. Proud. Pwede sa inyo. Ito ay hindi katawa ka. Tara, okay naman. Oh, kaya no. Oo. Wait lang. Kung ano, kung lang. Tama na, pinatayin tuloy ako. Tama na. Nice one. Patulog! Oy, pre! Ayaw mo mamalay. Patulog! Uy, gani! Tulog! Tulog! Uy, labas! Okay na lang. Wala ka pa, nangagiging na ka. Wait lang! Ano ko na ako iko? Ha? Muro ko na. Madali na kayo vlog. Mamaya mo na tapusin. Ano ba di ko tapos? Matapos na. Pati ko po ako. Ayos kayo dyan! Gawagay ko na po Ayaw, lang. nagpupulbarin. Wait lang. Dali ako. Hindi na. Tayo, wala na. Snow. Dali. Dali mo. Main ka na. Hey. Where are you? Ayun, tumakbo naman na ako. Dali na. Hello. 38, 4, 3, 2, 1. Tawag ko kay Arwin. Giling. Kaya tulungan niyo naman ako! Player, oh! Wala na, stop na ako, wala na. Uy, sorry! Di, tulong, friend! Player, yan. Yan, wala. Tara, nasa double barrel kami lahat. Matanong ko kapapat. Lat, ay nga kumailay. Ito pa. Baba ko. Nakala niyo, Ano? Ade, pinakabal tuloy ako. so, hindi. Dalawa. Ano yan? Philippine? Dahil, pangunahan. Sayang mo pa lamang. Ano ini? Anpas? Nasaan ba kayo? Nasaan ba kayo? Hindi ko si Jets, ito yung so. Lag ba to? Lag sa rin nito eh. Ano gusto niyo? Aksyan niya, di ba? Kaya pala, kaya ba pag tayo minsan? Gusto ko na naman. Nasaan na ba kayo? Yung patay na yun. Yung no? Yung lang. Tawag ako pa ito. Chocolate. Yay, eater. Wala pala ang bala Sige, nag-miss ka na, DJ. Oh. Ano siya? Pa. Oh, shit. Mami. Lighting ko lang. Ito yung Ay, mag-quiz na ako dyan. Ano yun? Spider. Ano yun? Di ba spider? yung pag, parang kilala ko to eh. Eh, pala. Laro, buwan, tulo, pas, ito sa puli. Si Pam yun, Pam. Sino ba yung Pam? Di ba nasa Ay, napalitan siya. Ibig ko. tropa niya, no? Di ba kalaban to? Bago. Ikan tayo. Yes. Yun. Wait lang. Sino ba na naman yun? Hello? Ayan. Kasi yung ano, Ano na ba? eh, nakachit na. Ah, ano na? Eh, ingat ah. Lang, nakakapak.
Ay, salamat. Ilang ko rin lang. Ay, kung karabot. Ano mo kung punay tiki? Hindi ko na nagtatalo ko na pa. Tulong! Gago! Natalo ako din. Tama na. Uy, nandito! Ayun o, si ano? Ay! Oh! Ay, nandiyan ako tinutulungan ni player. Uy. Apa na pa karabot? Ayun ako may puti. May karabot. Gago na vlog. Ayun, Jilly Bob, ikaw ako. Ito, ha? Karabot si CJ. Ah, Karabot si CJ. Ako, meron Jilly? Neo, push the bear. Ipit, spider. Ano? Hindi daw. Neo. Yan. O, pili ka na mag-ano kay ano. Black bear. Tapos kung hindi man kaso. Sine. Ito, okay. Ay, yeah, yeah, yeah. Ito, okay. Puta ni Papa mo puldo. Black bear. Okay. Nice. Ano gusto niya? Hindi man gamot na. Black bear. Tapos, sine. Yan. Baba pa daw. Baba mo. Nandito si ano o. Nakagawa. Virtual. Parang, Cloverfield. Hindi ka. Gago dami. Gumana ko kay mama mo. Ito. Yan pa, Rajan. Ito ko ba rin nalabag. Ano? Iya. Kami. Edmund. Yan. Ano? Slow. Dalawa. Dito makain mo. Bakang dyan. Dalawa. Tingko ko no. Ano? Kaya ka mo. Parang dito. Baka na dito. Hirap talaga pa yan. Hirapan ako Iya. yun. Ito kasi ang pero. Ayun na. Hindi ko niya pa yan. Hindi ko siya yung ano. Meron yung Jilly. Bigyan mo na. Ay, ibang sarap. Wala kayo, wala. Basta madam. Wala ka na muna dyan. Madala ka pa. Magtuba ko kapag doon yung salamat mo rin. Ayos ka. Ayos ka. Oh, spider. May spider. Imo dito. Boy, Sino yung sabi? ito na, ilan ko ito. Sino yung sabi? Tagpo. Matagpo. Ako tulad. Matinag na mo. Makulog yung kapag na takala ni Glenn. Wala pa, tinala pa ko eh. Ang tapo Ito, ayun. Nandito sa red, nandito sa red, nandito sa red. Ako pa nandito, tita. Alam ko, alam ko. Yung, Palagay mo to. nalalo.
Tapos, ano? Gusto mo pamayo kang duwa. Ayaw parehas bati. Hindi ka na, ilang ball. Ano ba kayo? Ano ba kayo? At nasawan. Kaya manahupit. Bakit? Bakit na full? Ang gabo, abo. No? Yeah, okay na. Gabang dito. Bakit? Okay. Naabang. Ano yung tigil mo, tama na. Ako titsalan mo. Ako sa mga tito ko. Okay ka sa pakito. Go. Eh, nasa lupa ko lang kasi ng movies. Sige, Patulog ko lang dito, patulog. gusto mo lang natapos. Patulog, patulog. Uy, nasa na kayo? Meron, hindi ako mga rin na hindi ko mawala. Wala rin ito, hindi ko go. Meron ko. Ang dapin mo. Ito daw na meron. Okay na, panay takbo, takbo, takbo. Takbo, takbo. Kung ba may strawberry cake? Tulog! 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 Pero mo siya nagkakuha ano, baga sa dikdik. Tangin na, tubiwan dito. Okay na, patay isa. Okay, takbo. Takbo, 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 takbo. Patulog, di pa ako patay. Takbo, panay takbo. Nasa lupa ko na kasi movies. Patulog dito. Ha? Sa ano yan? Sa ano yan? Ayan ang post. Juice! Tulog! Lul! Gago! Hindi na cool pa yun, cool pa yun. Luto ka ba, Idol? Okay nito. Wait lang, Idol. Kuha muna ako ng ano. Nare-rectan mo ko. Niyalo. Iko. Ligtas ako doon. Nick, pagkila pa yung Nick. Nick, paano dito kayo mo, Nick? Ayaw! Ayaw ka kanyan namin. Hindi natin si Gia. Gago. Ayaw na dito si Gia. Dati sabi. Kaya ko pa, ginagawa ko ng kalaban eh. Ito. Gusto mo na dati sabi. Wow! Ito na ka. Yeah, patulog eh. Nagbuhatang mo, nagbuhatang pa kung tama. Okay, wala na ano. Hindi ko na mamatala. Matalak ka. Wala mo nilatak ako. Para ba pangkalanta ka dyan? Yan, di.
Uy, patay ka, tanga mo, gago ka. Puta ina, puta ina. Wala. Sige, panikilap mo ka. Wala, panikap mo yung kalaban. Lumay ka. Hinayin ko. Pare, kapunta ka daw dito. Kapunta ka daw. Napakon mo daya. Bobo! Bobo! Screenshot para mapatay. Ayan. Mali. Sige. Record kayo sa akin. Ayan ang bobo nyo, ha? Ano ko? Mama, pag-boom. Itagan nyo. Itagan nyo. May sisid ako. May sisid ako. Jay! Hindi ka magkuha. Parang magkuhan na ako. Ba't yung mabing punta kita? May ano ko sa mo. Oy, Queen! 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 Oy, Queen! Ano yun sa mga account? Ano yun sa mga account? Uy! Ano yun? Dapat pala yung kinaga naman na yun kung sa yun kung 5 kg. Ano pa yun? Wala Jay! Ano ko pa na? Ano ka pa Ginagawa mo kayo? Ay, diyan, madala. Ginagawa mo kayo? Ako, Ginagawa mo kayo? daw, di na ako nakakuha. Ginagawa mo sa laban eh. Alam mo, ako wala po kasi Gigi po ako. Nanda, nakatuwa ako ng Gigi na eh. Ako, baka malawa ko. Ano ba ko? Ano ba ko? Dapat ko pa na ako. Kaya ano? Kaya ako nakakata na. Hoy, dito kayo! Dito kayo sa loob! Alam ka. Ay ka. Ano kayo sa loob? Ayaw naman. Ay na pala yung Makuha ako sa lahan mo. Ang latak na daw ni kuya mo. Ikaw, Ako kasi multo ako na ano. Iwala ako din ako di ako dyan. Ay hindi ako din. Talon. Sabi may nang lalatak dito. Ako nga. Hindi ko! Huwag ka nagtabak. Oh! Gusto rin. Paano to, papatokaw ng mga video? Ako, ayun. Corn. Yeah, may ba yung corn? Sorry. Si CJ lang. Aha! Client. Ano ba kung client? Client. yun lang ba yung cheese? Yan. Ginagawa mo ko lang eh. Wait lang. Alag lang. Kurante ka na yun. Ako
Ay, ganun. Yan naman. Gago, dami! Ang dami, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Anong gusto mo? Tutulog sa parang ganun. Magpili ka, ano? Tapos, sa form para opsyon. Yung bata pa ako. Mga diamond. Yeah, tapos, yung blue. Yung bata pa ako, parang alam ko na lahat ng alim na kutin na di ko na ako sa blue. Kaya ako kasama na ka. Red, yung blue. Yan, sagutan. Tadadadadad. Oh, Lagang tayo. Mayroon ka eh. Dapat nasa kantiro kang ginastan. Yung kagatin ang kagatin. Ipar, trigger ko. Sakto dito lang, oh. Sabi ni Tagpo, nakapato ka nilulog ito. Oh, ano yan? Ito naman yung medyo madami. Wow! Okay. Sige, sige, sige. Oh! Sige, pasok. One off. One off. Okay, ano ka? Okay, sa one. Alam ko dito, galing na lang nila. Meron ako may. Sa tray.
Ayaw! May gwapo! Ayaw! Ayaw! Jay, Lori Tagbo. Apa akin? Dito sa akin. Ang good girl. Ano pangalan yung lolo mo? Sige, Pek, nakakalaban ko sa ganit yan na hindi ko mga living, di ba ga? Among buloy. Puta ako sulit ko sinda. Ay, ka. Ano, gusto kayo talaga, wait lang. Hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Wait lang, gusto yan. Lukas ka, Yol. Lukas ka, Yol. Lukas ka. Kami na ito. Sige. Dito, wala to, wala to. Wala to, takbo na. Pakailan mo to, ano mo. Bago. Utang ilo! Mga pagaliron! Paliw, tako mo! Hello! Dahil! Anong buwa? Nagsisilap naman! Ora kung paano mga kita na iyo. Okay, patay na si Son. Okay, nasa yung aimboat ang ina mo. Bago dalawa. Ulo! Gago to. Tikin mo yan o! Isap ng mga bata. 1-0. Di mo lang pala kaya na Sabi, ito. pagalunin niyo. Bobo na ito, patay na to. Wait, tumakbo na. Di pa ako napatay. Kaya hindi pa ako napatay si Idol. Nahihirapan ko. Nagago! Sorry. Hindi ako pala. Nabusin ako nito. Pinapilihan
Gamitin mo sa natin, maybe. Pistol! Tayo, tumakbo na. Yung tawag. Ang ganda. Sakayo, sakayo. Bandil! Nasa kayo? Ray? Ito, katag, di sa may babat ng ay kayo naman. Ito lang. Dito ta. Gusto ko na yun. Hello? Makapaksidon mo na ako. Yak, maduga. Ah! Ano ba tingin? Oh. Hello. Yes. Eh, hindi ko gamit ko. Oo, sakto ko na ito. Wala ko dito mo. Ito na naman si Idol. Tama na. Tulog! Daddy, tulog! Wala, dito kami ni ano. Wala tumutulong kay Daddy. Hindi mo patay-patay, oh. Yung kawawa yung lipad. Wait lang. Ah, yun yung kaluluwan. Hindi pa ako nakatay. Malita ko ano yung Wait lang, pre. Wait lang. Wait lang. Ganun mo sila, no? Now? Now? Yes, magkagi na patay. Sorry, ah. Sorry. Gagi, ang dami. Talon. Gagi, cheater. Gagi, dalawa. Akiyo, tara. Bago, wait lang, naglag. Piso. At 75. 75. Wait, bakit ka umalis? Ang ano na ito? Ikaw ba yun? Ano ba, IG? Ano ba gamit mo? Ay, si Jenny. Ano? Hindi naman ito. Ay, si Min. Min! Hindi nalugod, pero bungga. Ano ba kaya ko? Ay, Kuya Jun, yan ang ganda, no?
Alam ko lang ito. Demo. May cake. Wala ko mo. Three pa. Sabi na, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sabi mo, yun. Wala ang sabi yung yan na yan. Oo, ako yun yun. Ano ba talaga? Gago, nilihirapan na ako. Yeah. Pero para mili. Mili. Oh. Mili. Wala mili. Oh. Hello. Bakit mo sa natin ko? Bakit mo check ko? Ay. Nilo na ka na lang sa pagdating ko. Kira, bakit mo may action? May mga sniper ang hanap. Alam nilo. Wala ko. Hindi pa tinsunod mo account. Alam ko lang ang intero ko ito. Yes, right. Ano na lang ba ito? Uy. Uy. Ano ko? Uy. Uy. Kita ko gawin. Kita ko gawin to. Bakit gawin? Biasa. Okay na, dapat. Putal ako. Hindi ka patatapol. Kaya na kami nung talaga. Really, we are you. Sumakta ko, basta ka. Bakit? Bakit? Sabi lang. Nyak, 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 nyak. Patay, ubos, tangin na nyo. Ayun, may aba kayo ha. Ano na? Hindi ko lang tayo sa bar. Hey! Ano? Hindi ako. Buka mo lang ako. Wala na sila din. Hindi kaya nyo yan. Wait lang. Wala siya ako eh. Sabi mo, hindi ko lang ako na naman dito sa tempe. Pero basta ka. Hindi ako tempe. Dito kayo, dito kayo. Nasa rep. Napul. Dito yung cheater oh. Ako yung cheater to. Ayun ba? Ay, eto. Eto Barbie. Kaya Barbie ako. Lason. Ano ba? Alin ba gamit mo? Ay, eto. Lumba! Eto si Digo.
Kailan mo, bobo kang hayop ka. Puta kang hayop ka. Namatay ka na. Kailan mo. Hindi pinatay ko yung kalaban na sa double barrel. Pinatay ko yung kalaban na sa double barrel. Ito cheater na to. Ay, tangin na ito. Gusto ko eh. Nasakayan, nasakayan. Nasakayan, nasakayan. Out na sawan. Sino ba yan? Ilan ba yun? Sino ka usap mo yan? Buta ang mga Nagurang pa. Anak, makalaki yan ah. Hindi, kaya ko. Hindi mo ba ako kilala? Hayaan mo, makukuha lang yun sa ako eh. Hayaan ko na. Dahil naman tatakbo din yung takbo yun. Hindi ako tatakbo, may sisiriyan yung sa akin. Gago na anak! Tangina, walang mintis, gago. Nasa ano? O sige, pero lang ito na ito. Dito. Nasa pilar mo. Tangina, wala talagang mintis. Tangina, hindi ako ko na ubus. Ayun na to. Malalamang chip na ito ni Jets. Ano ni Jets? Huwag na kayo punta sa armor. Punta na ako, double barrel, double barrel. Dito na naman siya ikot ko tanga na. Pre, tulong pre! Kasino, kasino, kasino. Oops. Ito yung cheater, kasama ko yung cheater. Oops. Di, tumutulong kasi siya eh. Kala, dalawa na. Dalawang cheater, nandito. Uy, gago, lumipad. Wow. Experience, ano yan? Nakalak siya, nilak. Nilak siya, nilak. Wala yan naman eh. Ito yung cheater na naman, oh. Yung cheater, pre. Patayin mo, patulong. Yan ang cheater. Wala, tawa naman. Ay, eto na yun. Ano na ka? Gawa. Ayaw mo nang dadakol mo nang dadakol. Nakulong. O pista, formo na sa 3. Ay, barayan na. Barayan. Kabariyan sabi, o pista sa formo na 3. Tanya ko. Ikaw,
Pituan. Ha? Hindi nyo lang na-report. Click nyo na lang, tapos click nyo sa akin, click nyo sa akin. Click nyo sa akin. Ang pangalan, ba? Bago nag-iwak, wait lang. Kuya, dumapili ako na wakaw. Tawa sila ba't mo na yan ang laway? Armasi. Ano ba kayo? Kuya, ano bigyan pa sa tayo? Lamay. Pero, ay, ano ba? Yung si Jane, ako din nakatanong na. Pero, hindi ko alam. Alam ko na. Kuya na, uy, di ko nga niya ko lang masulit. Wala. Ako na dalawa palagi sa una. Yung mga adult, pre, pati sa mga pag wala ko, pero ba? Puro kong buko. Ito mo, lupa, doon. Sa mali. Ano yung patug mo? Patug lang sa tayo. Pili mo doon sa ano sa siyang ano mo, passport. Tama. Pili doon, no? Baking it, no? No. Ito. Ticket. Sure. Yan mo na yun. Yan mo na lang. Yan mo na lang. Katagyan na pa pala. Right. Kaya, Ah, sigurado. Ah. pwede naman ko na ipapasok niyo wala. Ano yan? Sila man ako suwar, ay pangara. Ayan. Ayan, pala. Gusto mo na sa
Ginagalawan mo pre. Kapatid ko lang muna to. Sige, sige. Tuto ko pre ah. Bubobo naman pala na ito. Ginagawa ko naman. Mga sinawa sa cheater. Utang nila. Ang tao mo naman. Gusto talaga? Pati ko rin yung cheater. Tangina. Salamat din Diyos. Thank you Lord. Nag-iuyakan niya ako, manang-reso. Seryoso. Eto na yung cheater. Tulog ka rin. Sinaray ko sa iba akong pwede. Ibo ako. Diba yun? Iba ba? Kaya mo ba para sa sarili? Pero ko yun yung zero. Gano'n natin sa sarili lang. Ano makatanong sa iyo mo na? Wala kayo ano. Alam mo, nakuha na yung Twitter. Wala kayong mabayo. Ano na lang yung baby. You. Masarap tibay. Wala mo na may takara. Masarap tibay. Ano po? Okay. Para mo, hindi ako. Tawagin mo ito nung nagpalinis mo yan. Sige daw, ano daw eh? Yun ang mako. Pero may balang ako, pinabakal ko 800, pinabakal na ka na 400 lang daw. Lubaw, ulan. Ay, palit lang doon. Kaya tabang. Yung mga katabang, tao. Yung pabakal ko ba, 400. Bakal sa naman. 400. Magkalang compare 400. Ang tawala mo. Magkalang 400. Pero hindi. Magkalang 400 daw. Dito pa din siya. Dalawa cheater. Bu. Magkalang wala mo. Wala na. Camera ko? Kasi ko lang na. Ano? Dito tayo ito. Di ba kami parang ito? Sino? Yun ang pipili mo. One plate. One plate. Wala na doon.
mo. Yes. Sige, sige, balik na abakala akong gold. Sana abakala akong gold. Abakal ko ba nilikita. Yan, yan. Huli ako, mas para ako kay Temo. Ito, pag-bin ba? Ano na pa namin? Ito, tag-bin na. Ayaw. Ano raw, napulo na? Ma? Ano raw? Hindi ko mukha yung palo. Yun na. Oo. Meron kayo ka na. Bakit ko lang? Bakit din? No, exclusive to zero. Ako yung kaya mo? Ano ba? Ako yung exclusive. Ano ako? Huwag mo masabang. Hindi nga daw ano maklipet. Oh, nagulit ka rin. Napapili. Kaya ako pala niya kung maliyaw na ako. Hindi mo nawawakat yun ng face. Tanga, malulaw. Ano ko lang ako. Ano mo, tigas-grade. Update ko, nagkakasini ka nagawat ako. Mga yun, nilawan mo ko na kali. Nilawan ko na kali. Ikaw ko tao kayo, no? Bilaw ko yung nga sa ano. Duman na duman to. Collection plate. Iba mo lang ko. Collection plate. Collection plate na dyan lang. Alagan doon. Ano tulungan kayo sa collection plate? Yun naman eh. Alam din ako. No. Hey man. Keep ka daw, keep. Matay yun. May tatala, pinakapuro mo sa itala. Eh daw, yun yung nasa ko itupit mo, iba ko yun. Explosive ito. Yung ano yun. Diba nakatawa? Bako dito yun. Beach ball yung dragon niya dito. Bako ka magtawag. Bako nga yun. Tignan kayo mo. Para ito. Bako yun. Bako nga yun. Gusto na yun pangalak. Uy! Ito magalangan na ang pwesto. Nagkaw na mong mundo. Nagkaw pa rin pang view. Hindi ko mong panopigisip na ito. Manali itong allergy. Masiyari yan. Umili ka na. Mag-ihi ka na. Mag-ihi ka na. Ha? Gusto ko yun. Kung naman din naman yun, wala mo ng skateboard. Pwede yan mag-lukso kung may skateboard sa mga. Yung ito dyan. Ito, iyan lang yun. Yung mga. Yung mga kapit na. Iyan mo. Alin. Yan.
Ano ba? Ano boy? Gamitin mo kayong mga cute. Dali. Sabi na nakatan. Sila nanitan. Ako wala magkakapit. Kaya mga ayun, maganda ko lang fit ng ano no. Nagpasaba na tayo. Nagpasab na din namin nagtagdag. So, narayo. Saan ang pinakapuro mo? Wala. Pinakapuro ka na nakapuro. Equal. Equal. Narat inay mo sa kapuro. Hindi ka ako ginagawa ka sa pinakapuro. No, hindi ka. Ito ba? Ano na? Gumawa ka. Gumawa ka na. Hindi lang pinata sa mga pinakaluwa. Yan. Bakit? Sige. Ito gumano. Ito ka na tayo tao. Pagkat ano ka magawa. Buwan eh. Ako naman eh. Ayawan. Ano ba ang natagat ako mo? Gumawa ka naman siya puso-puso. Sige na tayo. Hindi ba ko nung tigta ka o? Eh. Balik dito na. Tulong is naroon. Tulong ka ba yan? Yun na, magbuong ka na. Magbuong ka na yun na ito. Nagtik ako ng glaugot. Bawal ka pa dyan sa kabutog. Bawal ka pa dyan ng glaugot. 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 Hindi ka ako. Yun na eh. Sabi ko alam yung maglaog. Kamu ba? Dumang kung bakit eh, hindi kailangan na. Ito naman nasa ako sa tutuwa. Traders na. Traders na. May mo pa tao? Noisy! Para diyon. Yeah, wait, saan ba? Huwag natin ito. Alay na. Eh, dapat. Explainan mo kayang ano mo, trade. Tulong po ko dyan si. Nabangan na ka. Yun ang taga-taga, ano. Dumang ka mga farm sa kulong case. Ikaw na rin mo. Alaan niya, magpapag ka. Lapit mo. Oo, ayan. Diyan na muna ako sa buwan. Kanino kayo? Kung may kulang po kayo talo. Babaka daw kayo ng ako doon. Tapos sa'yo, no? Bukay ko na kung subak ko kayo. Isipin nyo ko. Ganun ako baka, ano, nag-release na ako. Baka din na niya. Baka din na. Ay, kulang pa. Ikaw, matakas. Anong mo yun? Nagkabagasayin mo? Anong mo yun? Matagal sa pero may cue ka na. Hindi. Saan mo? Saan nag-design mo? Ito ang bakal. At tapos sinesign mo. Kasi, lahat ka, binaba ko. Kung pagkabawal, tayo na doon mga tao. Hindi nga daw ang dami dyan mo. Alam mo kung ang dami dyan mo. Alam mo na? Alam ko.
pwede ka na mag-vlog dumataan, deliver na na. The boy, wala na. So, the boy daw. Tao mo na natin na. Makalaan ako na. Sige na ako. Dumakaroon, taro, sunod ka sa kuya. Dumakaroon mo doon. Makagaba mo doon mga matagaso. Diyan ka na. Makagaba mo diyan mga matagaso. Doon ka na. Hindi ko yun baga 1 million. Hindi ako ba nang tinagawa? Isa na may yun. Mga layang ka. Ay, dahil ko dito ako ba nang tinagawa na. Dalawang doors. Hindi ko na already. Ganda. Open. Ganda. Ano? Ako na. Kung dito ako lang din ako kipit, ano kain eh? Kung dito ako lang din ako, wala ako matapos ko. Ito mo din eh. Ay, iyo nito, tinawag ko kipit. Naka-umid ako. Ay, ito mo ka lang. 1, 2, 3. Di 1, 2, 3 pag sabay. 1, 2, 3. Ay, Kita na tagal sa atin yun. Wala, kaya wala pa pa. Tapos dito na tagal. Dito, kasi nakadito dito. Hindi na kayan. Hindi mo na yan nasa tao ko. Hindi. Ano na, nakula. Ang ginawa ko nila. Kaya daw. Eh, nakaulo no. Ay, akti pa daw. Yun na. Ito na ako. Ha? Ito na. hindi. Tanang tayo. Wala pa ko sa atin. Ito. Hindi na daw. Tawagan na ka. Ako ka lang. Huwag yung pet. Dami yung beauty. Dami ko yung oh! Magkaliw na ako makabalik din o. 25 na ako. 25%. Kaya mo na. Ito may talagang. Hindi lang ito sama. Isa na gagawa ide. Wala yung po. Yung kaya trading plaza. Hindi lang na nabulong. Ha? Manilang Ilan na, ilan na, iba? Ayaw mo ng 51 eh. Ayun. Ginustuhan ko magaling ka tumago. Ayan, dahil kumain. Ano ang sa ito? Ilagyan mo kloro. Kaya. Ilagyan mo kloro. Ito, kamay na ito. Ha? Yun ang kulay, close ko. May gawin ko, kiss ko, diba?
ko yung exclusive ko. Ano? Ano na violet? Ulo ko. Mahal ulit. Palitan ko na. Hindi ko parawa ako. Hindi na, madyan na. Mawawakan mo na. Ayun na. Bukas mo na tan. Bumuksan mo na ulit. Hindi, ikaw na yan. Madyan ako yung doon. Tan, bukas sila ko na ulit. Tan, bukas mo na sila. Ano, malaw ka na doon. Kung maghali ako dyan, ano yun sa ito? Ano yun? Hindi na lang. Ano yun? Nakaroon ako sa bayaw. Wala, baka naman yan. Sige lang. Balik mo lang ako. Sige daw. Hindi ka kapalipitan na. Sinakan. Kung ano, hindi ka naman ako. Sugod. Baka naman ko yung kanina. Sugod. Yung kana. Katulad mga mo. Ewan ako duman. Naka-third. Nagtataba ko kung sinitan. Uleo, nang-fit go. Baka dyan. Ewan ko matang ko. Yun na pagkapitit sa baba ko. Oo, sabay ka sa saro. Ay, mukha na itan sa saro. Baka wala yung hotford. Wala kung sa kanya nag-abso. Niya po na exclusive. Kakalaw sa halitan. Matagasan ng ano dyan pan. Pinakapuro. Ano mo, i-opero ng ano ko exclusive. Opero naman yan. Ate. Hindi. Ano ka ba rin? Opero naman eh. Sana? Kaya ang lagi. Ano ka ba rin? Pili ka din. Kaya kung anong taon. Ikaw kayo, sige ka. Yung tulo, ano kayo nila? Kamay. Yung tulo sa taro, kaning bayang pen. Lugi mo kayo ako dito. Yan sana ini ako pa nito. Diba? Ito yung tulo. Di ba, kasama yung pakpan mo. Lagyan lang kayo sa doong Pinadrop ba? Ito ito. Mahalo din eh. Hindi ay natin ako. Mahalo din yun. Ano ko? Ano yung mga pakwan mo? Ay, pakalong ko na itong anak. Thank you. Yes, po. Ay, sarap. Uy, gusto ko. Bebe. Makanandit lang ako na ako. Nabaka ng fit. Wala naman wala kayo. Ada. Nakalawa lang. Ba't nang dulo niya niya ako? Ako, binasunod ako nila. Tan, tibita, dalitan. Ay, bakit mo na ba na eh? Yan na akong pera ka. Ay, God, makatagas na dyan. Ay, mamalawin. Duwa ng kubong. Tumak lang, Chase. Ano yung?
Oh, may yun. Wag. Wag, lumimot-limot ako. Ano yan, oh? Ano yan? Uy, shit. Teka lang ako. Hindi, babagaw. Dako ng po. Ano? Lugi. Ito ba? Ano pinapit? Dadadalaw ba ko? Walang lugi, ah. Teka na to. Ayaw na ako. Magpabang tawaran. Yung mga baba, kalibdok. Pero dito, sakay ng mga screwdriver. Uy, ako, zero. Uy, na. Nauli na akong kiji. Bale, nagtarong kayo. Bale. Okay na ako. Sa kano. Yun. Nakatagyan ako sa iyo. Natawag na tayo. Uy, ano, doon na ako kay kung tarong kayo. Matanda ko tigamit ko kayo. Bukod. Yun. Nilipis ka na magkataas. Nilipis ka, no? Madali yun. Tayo mo. Baka lang muna kayo. Madali mo siya ako Ano, nakita. Mas balik ka na. Yun? Yung body ko dito. Ba't ba nakapagod? Tawag na ulo.
Tumaw ka na dito eh. Yan o, hindi ka maglogo. Ito na si Tanda, nakabukas mo dito. Ano na pag-anoon? Hindi ka na tayo. Lug na ko dito. Kamu tanong ka baka sa dikisay mo. Wala. Takot ko. Oh, no. Grabe ito. Okay, naman dyan na papira. Nag-grab. Namo? Ha? Namo? May nag-part-flash na ka. Ano ba na? Madali-dalo daw na yun. Parang mo talaga. Uy, wag you. Wala. Wala tayo sa birthday. Ano kasi kita na kami nakapagpagalo. Siyempre, yung din. Ayaw nga nakagalaw ko. Eh, ano ba, hindi ko sakay sila ko. Bakal na dyan, iban ko. Ako. Bakal ka na, pwede dyan magbakal. Ano? Bako dyan, sa balyo. Siguro ko nang puro. Diba na ako dyan? Hospital na ako din. Kailangan ko din siya ka. Di kaya ako nagpasirin sa website. Kaya ako makapasirin. Nag-respond ka na dyan? Ano ka? But, kaya ako magsasalit. Balik ko na lang. Naka-respond ka naman. Ayan, nalagod ako. Gusto na ito. Diyan ka sila. Diyan ka sila. Diyan ako dyan. Kasi rin ako dyan. Diyan ka sila.
Natanong ko, uwi na ako pala ko. Uwi na ako pala ko. Alak. Tumutulong ka, ganun ka. Ada na namin ako. Ito. Wala na ako naman tawag ko. Tatay. Ay. Tatay. Si tatay tato. Ang oras kita. Sige. Ayun po, naginawa. Ayun. Wala ako. Shrimp ko na sa gilid. Dati ka muna magbaba. Pero kanyari, kaya mo bigyan kalaban. Ay, kalaban tayo. Ano? Lahat. Alat ko na, dito mangyari. Balik ko na naman. Oo, patay ako. Eh, Dali. Sana dali din ang ano. sinabi dito. Mag-inom tayo. Ang garatan. Ano? Ang garatan. Hindi yung pariho. Ano? Eh? Hindi. Lumang kita, Obi-Wan. Kapag kita? Hindi, ginudaw na ako ng laro. Ay, doon sa taas. Pwede mo Obi-Wan na doon, diba no? Diyo. Ikaw na mag-drive. Mag-drive. Ay, dala. Dari ano, malalim yung gano'n dati. Pinasabog ni Jay. At sabog ko na kanyari. Eh, nagpapasabog ako saan. Ano kasi ang pasabog ko na kanyari. Pinasabog mo ako kanyari. Ilan. Maabot na sila. Race. Ay, kasi. Uy, mahal na kami dua. Bako man dyan. Hindi kasi yan. Kasi yan, payo mo. Hindi yan. Ano? Wala ako. Nahulog, ginalay. Nakapibig-ibig. Ay, salaban sa taas. Oh. Ito na rin. Ay, nangamit ko dito yung mga ganun. Lahat, mapapul energy mo na ako. Ato na. Papulo na ako. Ito na na. Hindi na. Not. Hindi not. Good. Uy, hindi ko nakapatid. Uy, tukawan. Tutukan.
Gusto nakaboy kasi. Ay, ano nga nilit? Ano nga niyan? Alat? Salamat ka din. Ano nga hindi mo kahit sa second three? Balik ka. Kaya, Sa ano? friend. Balik ka baka. Kung laro, O, kasi kung sino. I yun. feel Balik ka. Yan o. O, ma. Tumart na chin. Nakikita ko ka, ano kalabay. Bullets. Galing mo lang ako eh. Bang! Ito yung ako digdisa na isa ano? Ano nga yan? Ano eh? Ano? Hindi ko kaya naisirin. Hindi mo talaga pagkato. Hindi ko digdisa ko rin. Ano nga yan? Ulit pa. Ano na eh? Yan, Uy, mag-PVP ka na muna. Tumunod sa laki. Ikaw din ako bibigyan. Yung mag-aaral, mag-PVP na ko mag-aaral. Wala pa dyan ako. So, late ka ba eh? Akala ko. Ang dami na ito. Lol. Alat mo na sa. Parang ay, di ka naman tayo. May binuot ako. Kalaban. Bubo, Joro Jakes. Wala ka. Ay, yan pa. Minol ko nga ito ko. Ako gana ako ano. Diba, dahil ka na ba din yung Gana ako ano. Katong nila. Ang ay, kalubitis pa ka na. Diyan kita na, Joy. Hindi ka laban mo. Yan. Huwag ka nga, bubo nga, si Jun Ray. Oo, dakulon. Uli, Dakulon ka, no? itaan, bubutaan. Hindi mo ito pa mga Roy. Isit nga, si Jun Ray. Dami naka-PVPC. Ay, nak, makusog na ang. Pinakalaman ko lang. Cheater. Yung chip eh. Yung Cheater. Hindi na ito magkalaban. Kasi, patanong ko na ito. Bang! Nasa ba tayo? kulong na nga eh. Ikaw tulog ko na siya. Siyempre, para barrier. Kaya mo, nandibig niya kaya. Nagkakaya. Madala pa. Kasi ito naman yun. Oh, chill. Here. So, pagbalik ko. Bawasan ako. Boy. Oh, tapos nagbalik. Bawasan ako. Today. Ikaw mo mo. Mawala ka agad sa mundo. Iiwas ka sa mundo. Yeah. Nasa scout mo. Manangin ka na tagad ka sa ipon. Ay, ikaw ang mga lahat-malay. Kaya yung kayo, dapat mag-rally ito ang kawala. Mga daw, mga side. Ano yan ka? Ano ka? Para pailingan sa kwarto. Adiyo. Madidimonyo ako po nga eh. Oo nga eh. Hey! Sige, sige. Paper. Uy. Modo. Silo. Isipin, may wala. Pangalo. Una nga yung labo kayo. Ito ka kita ka?
Alam mo, nasa pa ka din, lamigo. Minato, Naruto, Itachi, Ano ba yan? gamitin mo na kalit mo, Listen. Loya. huwag mo sa audio. Really? Ang mo, pag-iyo. Kano lang mo kala pa, sige nga rasa din. Sige, sige. Max ka doon, tolos, Jay. Hindi ka doon lagi. Pag-awat ka sa Jay, hindi ka kawatan. Ulul. Ulul. Siyo. Bobo siya tachi. Maganda ako. Iya ko. Paano? Two, zero. Balik lang. Bam. Pwede mo pa yun sa ano. Sa magkawala sa katapano. Kaya mo din makataon di kasi nandoon. Kaya. Kaya nyo? Ang ka. Lumano. May kukono ka din ng side course sa mga kapatid na mga. Pira ka tayo. Ay, mapira ka sa Jay. Ha? Pira ka mga Sa A. Mama ka na lang ko niyo. Ay, anak. Sima. 17? Mag-17 kita. Mag-17 kita ka. Sima, Roman. Sima. Siman. Si Kuya. Ako rin. Nakasakay na. Burto, wala kayo. Wala, wala kayo. Sabitan. Burto, wala kayo. Pinauna ko kayo. 400. Ay, kita. 200. Datan. Kundi may tasima pa. Kundi may tasima po kasi. Wala ipatikin. Eh, kaya ko doon. Ano, bukas lang doon. May bangko. Saan? May kalabasan. Ako man ang kalabasan. Kalabasan eh. Yeah. Dati ko din mag-respond. Yung patayin mo na yung phone. Hindi mo yung kapatay. Bumo ka doon. Ulawin mo. Hindi ba? Nice. Wala ka. Dalit na ako mo din yung simpin ko. Wala na ako. Yeah, good time. Ako doon. Ito, Grace. Uy, ano? Bago? Ako may tabako. Ay, dito. Ano ito? Sige. Sabi mo. Ano tabi yun? Uy, bukal na pa manok mo. Open man tabi. Ito to, opa. Open man. Hindi ka man siya kakalaw. Ay sige, may tatawag ka. Hindi nga ako nakalaw sa inyo. Wait, violation of the patient. Open man. Violation. Nakaligyan. Hand of you. Hand of you. Baba, babalo. Alabo. Di ka madunong makatas yung Naka dyan makataas. Naka dyan makataas. Sumarong pag tayo na ko. Naka dyan makataas. Pinuro, natikis sukol kasi. Naka makataas. Why don't you? Ganita. Yes. No. Ay ka. Iyo. Bako ka dyan. Yan, basta. Hindi ko na ko sa mga baka lang. Baka sa rumon nga. Okay, tikang server. Ay, hindi. Nakalag na ako. Nad. Eyo. Sadya mo kayo.
mo din ako. Ay, Swan, nagtapos mo ako. Parang yan, wala. Ang take of your may stick. Pag nagsara, ano mo, iyan, di ba balot? Pero nagtatan. Ako, may makita ba? Baka nakita si Tiki bang kompon sa si... Arot, bura. At ko na, may nakikinapan. Wala, palagatan. Mabibigyan mo na ako. Wala sa bato. Magpibigay mo sa ako. Wala naman. Ay, malaki ko na po. Wala ba yun? Wala ko. Uy, gagat ano, ganon. Oo. Ano yan? Oo, kay. Oo, ikot. Ikot. Oo, ikot eh. Gadan. Sige, ako nakatabi. Daman, para sa salita, para sa salita. Mali na katalik. District ako sa balik madali isa. Ikot. Ay, hindi ka. District. Iba ka na sige. Ibuan ka. Tawin mo ba? Ibuan ka nga ni Ama. Ikaw. Ayun ko yun. Ito kang Money. Hindi ka awas ko eh. Ako na nakatad. Money. Ako na dyan. Hindi ka pa mana-start. Iiwan ka lang. Bago ka mabot. Walang makalubak. 100 na or no war nang nakalubak. Kamay tayo mo talaga. Siyang lahat ako nakatasayaw mo. Dami. Ay. Hindi ka magbakad dyan. Hindi ka basta dyan ang window. Ano ka ba? Nawala talaga. Aram ko. Hindi ba yung mura? Ay, hindi ka na lang magpapalong. Hindi ka na magpapalong. Guys, baik kung kasi mo naman eh. Then gusto mo ka. Hindi mo kipatugli. Lord, na magpatugli. Kunang patugli ako na to, wala no? Magkano kasi akong naka kumain din ako. Sabi lang siya. Ito kasi ako anak. Magkano ka na ako.
Hindi ka pa nakapag-ibo. Basta mag-ibo kang haro, ay, ano kang pisto. Kung ano ka pisto, di ko na. Ayaw. Wala. Ayaw. Si Kuya mo? Ano ka na? Ha? Chocolate? Wala ako Dahil maging motora pa doon. Parang may marobi yung ay may mana na dyan, may mana na ako. Ano? Bebe. May mana daw dyan. May ibang kulay dito. Ibang kulay dito. Ibang Ay, siyo pa lang siya. Ganun pa lang. Yak, yak. Hanggat eh, yun lang lang po sila. Hindi ko siya bigyan sa mga bagay na. Hindi na ako naman. Dito ka ba tayo? Hindi ganun na lang. Sa resulto, magkakabos na sa rin na ako. Saka naman ito yun. Tapos na kami. Naman. Wala pa. Rank muna. Rank muna. Anong rank muna? Bakit hindi may guess? Wala matali no. Anong rank muna? Matali pa doon sa ano. Sige, uyak. Alam, magbalik ka ng video. Palit-palit ka daw. Kaya doon. Ikalin taro. Dali na. Palipat. Hindi naman makayon. Bakit ako ito? Ha? Matali ho. Madali pa yan din siguro. Ay, na. Wala rin mga kalaban na daw. Ang class. Sabi ko sa mga nakakadabo, makaganap pa. Wow. Wow. Start. Kising sa level 1 out. Dapat doon pala. Ito nga yung order na training of level. Panis naman sa kasi. Wala. Pero ba ito? Ito daw. Yan. Tengah naramon. Utang nga ipisong buhay. Wow. Tahu kita.
Di ba kaya nag-sleep ka? Sisi. Ayaw. Hello? Tawagin lang sila ako bala. Kasi yun, tatapos na. Maraming sa labog. Wow! Doktor ka? Hindi ako dikira na ko dito. May baso? Ano ba? Gusto mo no? Anak ka na? Nice. Ito sa raw. Ito nga, kaya ako. Sino kasi, tulungan mo ko. Ito na po si. Oh, okay. Wala dyan ako, dart. Ayun na, sarap. Wala daw ako. Kung pangayo. Di ba yun? Oo. Basta na. Wala ito nga eh. Anong bate? Basta doon sa Roman gago ito. Wala ko pakito. Ito lang ako tulungan. Natistiri ka dyan sa nataan. Utang. Nagkumpa ko man kayang hayop. Di ako nagpa... Ayo. Balik ka dun sa na ito. Galing niyo. Yung sarap sa. Oo, maliit. Ang lalayo. Ano ba? Natido. Oo, magaling ito. Ikaw pa na yung Di ba natin ang nawal? Pakilit. nakagadan ka. Wow. Sige yun. Sige daw. Ay, diba? Sinagyan ko yung baal kang ano ko. Hindi ka na. Sige. Ang tao, buruan natin ako. Kailangan. Sige ako na pinig. Sige, buruan mo na. Buruan ko. Ako, ako. Blind lang. Nasa 17 yan. Blind lang. Ano, yung 11 11. Ay, mo boss. Teka lang, iro na bumba ako ngayon. Dito ka, may iwasan lang din. Pero ako puta. O, dito na ako, tama ka. Ano, dito na? Taas ng balak nga. What? Uy, kasi nakikita ko sila. Wala, nakitebe. Natay na nakitebe. Wala sa raw yan. Ganda naman sa raw. Marang. Para binarawan ako na kay GG. Nakalang depende ako maganda. Dito na tutulog Dito ka sila. ng kanan? Dito ka? Bako! Uli oh! Dali. Oh, dalan. Sige, maganda. Pero ako ang kahit. Kayo, Dulu ka naman sa natawag na to. kalay na. Nakapawag. Kayo.
Nagdapay ang ano, titigan ko. Binalik ka nga, titigan ko. Yan lang yan, Tar. Likod mo, Tar. Likod mo, yun yan, o. Bumayi. Ginawa ka ito, titigan ko. Bantay dun sa row. Kataguan naman sa may gilid, o. Gilid. Ano? Sabi na, dahil gusto kayo. Bubula sa restaro. May restaro. Utang kayo na nakakita. Yun na naman. O, ulit. Lahat. Anong oras na? Hindi, pumunta ko. Ay, alis pa. Ano na sa utang mo? Dahil hindi ko Tawanan. Sige, bilang. Ay, ako lang pag daradara mo. Bilang naman. Kaya? Wala pa o. Punta nagtulong-tulong pa kaya nga yun. Iyaw niya tayo. Hello? Punta ko pa doon. May malikot tayo doon. Malikot ko tayo. Marawa ko na. Saan mo sa auntie mo pag iyaw tayo? Baklas ko pa ako. Hindi ka na tanong. Utang sniper ang at. Yan, sir. Naka-sniper ang taro. Uy, ako lang. Naka-sniper dyan ang taro. Sige, tanong na. Bro, tiglalaban ang pao. Kahit dito. Tanong na. Kuntiwan na tanong na. Ba't madal pa ka mo? Tanong na. Yan o. Sabi na kay Sniper. Naka-sniper ang kasuba ko. Hindi mo nakakait na guro. Pag mo nakakait ka naka-sniper. Naka-sniper ang kasuba ko. Tama. Alam, putan daw po ako. Paano ka nagkape? Ayan o, kita naman maasa na ay. Magtara ko ka mo doon, take ng araw. Putang ayip na. Dahil mo sana tayo ka mag-like, di ka mag-like. Wala ko dyan. Ako nila ako.
Galing ba ako dyan? Pinagod ka ba? Yan mo, tayo hilig mo ako. Diba? Ganda. Mag-space ka. Orang mo dyan. Huwag ka na. Hindi ko orang mo dyan. Madyan ka na mag-ilay. Sige, gilid ka. Sa gilid ka. Hindi. Kasi video dito. Dahil yung ko. Ay, nakulon. Balat na ako mo ka naman. Basta mo ka naman yan. Hindi. Ay, ko, balak ako magalang. Magalang ka mo. Nawalan ko. Punta mo na nga si Star. Ayun. Lagyan mo yung sa bigla. Muna ako. Putang ginagawa ko pala ni Tebadan. Oo, ganyan na ako. Mataba. Tago ka. Subak New York. Tagatip ko sa Rejotan. Ano? Ganyan na ako. Ayun na, parang yan, parang yan. Ay, nanigiraw. Ano na sa gilid ko? Ikaw, Tebadan, kaya bukulakan. Uy! Ito naman ako. Nice. Bakit ko na pala ka kayo? Matanaw, Gon. Okay, tatay. Demo! Ikasab ko na yung mga hindi. Wala, naka-sniper pala. Hindi ko na ilay. Oh, sinarabay ako. Ano ba? Sinahiling ang ano, hindi may danya mo. Ito na, matanayaw. Dumasa. Tika ka lang, matanaw. Ikatan-katan ako kayo nulihan. Ay, Ines? Pero yun ay Parang nga na ako. Papaya, ika na yan lang. Hindi mo tuwayo. Ano? Gadano. Sniper naman. Mungkin na rin doon naman. Alam. Oh, roti ka din ka din. Talaga kami liyo. Ako. Balik ako ulit. Ayaw ko ulit dito kayo. Bili kita. Ito kayo ng pagkalang tatlo. Kaya magandang. Ano? Maraming makatan. Pero kaya yan dyan sa gawa. Oo. Puta nga at pusi. Abot nga, di ka nga yung nito. Yung na daw na ayun. Pero na okay na ako. Titar, duwaling titar. Sige, tabo to ang kayo. Ayan ko to. Nalikod. Putang kahit na. Hindi naman naman ito na apply. Pinarawasan ko na. Pero natinda. Kamakal ka muna po, alcohol. Alcohol.
Nagtukal na pa din. Nakapangat ko. Lang, ako rin ito. Hindi mo siya kung ayos. Emotion, Hindi tama. Madahan ako na. Lamo pa din ang magaganda dito. Damit yan mo ako. Dito ako, masundo ko. Yung nga, ako pa din mga doon. Kulog pa sa kayo. Nakapangat mga gawin sabi. Hindi ko sa iyo. Kaya ako sabi mo na sa akin. Kamu. Kaya mo ito sa akin. Kapag may Ayaw, tabi sila. Ikaw na dyan. Ayos na. Siguro niyo, buhay. Bubudard, bubon. Adot na sala. O, pinakap nga ni. Kasi, Hindi na ako na. Burat ko na. Barawan mo na. Sinarawan o. Alis nga. Ah, piha. At nabudog. Tako na. At natako na. Nagmurog. Ano? Ibon mo ako. Yung parang na. Yung parang Alis yan, sir. Di ko na mag-yan. Di ba kita dyan low ba doon? Sabi ng naka-sniper. Ayaw ko. Lupa sa natulog. Ginugol ko to. Bobo ka! Bawas na ito nga. Yung kadwa na kami nakabawa. Kaya mo naman initan. Handa ka! Maluyaw doon. Ay, wasi-waso ko, tapos makalimutin ako. Magtara mo kasala ako. Mabalik ako. Wala! Ulit yung tama ho. Ayaw, talo. Sure, nakawala. Diwa pa. Oo, kaya saro. Game mo, ayos kayo. Na-upload ang hirap. Kaya saro. Bata. Ako pa yun. Maganda ako. Ikaw lang. Kung kaya mo naman, eh, makakulat na bitin. Sige, lipot ang hinayupok na. Kung naiguangan na kang sniper, matarinig ka. Hindi nga rin. Antay daw ka lang. Oo, may sarang tigda kung nararamdaman ng pogi mo talaga. Ang pogi mo talaga, puso, natuto. Ha? Madali na. Bisa na. Silay ko. Bata mo na ako. Tawanay ka ng loob na hayop ka. No, kasi Ano mo? kapag niya sa third, may bitana. Sabi, ano makakapay? Tigtapo ka kayo ba? Hindi niya. Nasagap sa room ko. Ano ko na? Gusto na natin. Wala, nagkadanig yung Kapag mo limang dino, ay, gila, magkabilat na rin. Pareho. Yung magagamit ko Ano? kung ano na naman. Ay, Ako yan. Ayaw mo mo pangayip na di. Tubak ka pangayo. di ko na. Kalaban, may kalaban. Naka-sniper man ito. Apariyas ko. Sure na ako. Ayaw din eh. Naka-sniper man ito. Ito balak-balak ka. Di kang may sniper. Eh, ganda mo ito. Sure na. Sure na. Sure na. Kita mo. Ay, di ka sa kulay pula. Sorry na, oo. Gusto ko lang. Ayaw na nahulo. Ay, dyan, magkano ba? Ayos ka, barawas. Ano tanong? Ay, patang. Ah, Ako ang pinoro. Well, taro. Lola, ano medyo. ayos ka. Nabot ka na. Nagulang sa sila ko itong pinag-order. Okay lang, Koy. Ano ba tayo? Sunod sila sa kaya. Ano ba? ginagan mo. Yeah, bigyan sa ilo. Ayun. So, meron po nakalido na ula ang sila ay. Dito. May nagpapala. Luwapan!
Dulag na daw. Ah! Alright tayo. I-press mo ito sa Pag-uwi. Ano mo sa ano? Maraming ano? Maraming. Ikaw may tikala doon! Utang nga. Utang nga, isa na mo na. Bukas ka ng keto. Yung bagay naman. Dumaan sa ano. Naka-ano niya. Hindi kaya keto ni. Yung parapan na yun. Dahil sabi niya, pahilo ko na bagay ng ano. Lapat na. Nawa na ako na. Open man. Tapos kinuha. Binukasan. Nag-ano ka na. Garo mo sana. Udong ano. Nagsabo. Ang ramo. Pero kaya, Hindi ko, magiging sino na ako. tulog. Madali. Ano? Puta pag yun. Rosper tulog. Pinurosper ka nga. Yun o. Lemon, inat ko ang tulo. Pinintay. Lemon, nairo mo yun. Muli ang suntok mo. Ay, ano nga, di ka ginagawa sa Facebook niya, nahiling ko sa wait, ano nga, sino ko sa kanya na iba ba? Iba ka naman talaga. Hindi na. Tapos ang mga kapon, ano, utang ko to, di ka nakakalam pa. Mabilan siya ng Ano ba? Sahal, Juan, Oraman. Ay, sumisan na lang ka. Niya ako, sabi ko na ako. May gilid. Ano po? Ay, Focus po ako na naman to. Ano ba? Wala naman to. Kumuha ko nga yung para asyal, ay,
Ikaw na tayo. Alas 6 now. Lima now. Medium now. Nagwala ako sa araw ng alat ano mo. Kapag di ka nagalaw mo, yung kamot ko na itira. Okay, nakapaw. Ay, may gaya ko doon. Makalutin na ito. So, parang, dapat kita. So, magalapin. Oo. Yung hindi na ako makawali. Para yung dinahal. Yung po, dumalito ka, Ibang. At kung na yung pinigil ka, Amali. Ibang. Ibang. Kaya ako na ito. Kaya nga ingay, mag-yun na din ako. Yung batang sikat. Kaya ko yung makalakaw. Kaya doon ko mag-yun na. Kaya pa, yung bakaw na tayo mga kuha na. Pag nasakat ko yung building na yun. Ito, bakaw. Ayaw mo kaya. Doon na nga yung tindahan. Dumang. Bako dyan. Doon sa kadyo. Loob na. Sarado. Para kayo hindi rin yung wala sa atin.
Yan ang mga tayo mo. Gusto ko ka na. Yan may araw. Yan ka na lang. Yan, gusto ko ka na tuwa. Yan. Kanya mo. Ato mo siya na. Ato mo siya na na. Hindi magkaroon ng kahit mga kayo. Go! Hindi magdong agray. Tapos mga bimbing na sa mo, tuon mo ito pagkikiran. Hello? Tapos na pre.
Sigurado na si Suga mo? Ha? Eh! Sino dito? Sino napasa? Sino napasa? Sino? Ito, ano kaya? Bagong ano ba ito? Giling mo lang. Go. Bago ko. Hello. Tapos palino. Wow. Orang. Ay, wala na. Dahil na Maria, wow. Oh my God. Sino tayo dyan? ako ko pala karamigo.
kaya ano, anak, doon sa may, ano, bilang motive po, bilang motive po, walang kasi, ako tama ito, ako tama ako, ito po yung nasabi. Parang pulit at ako. Ano ito, ano niya kasi ba ako? Sige na. Ang halos yun. Pero kinaban ako ito, yung mga sa Pilipino. Uy, ano ito? Ano yung pumayag ko din? Yung pa makita dito, dito ka din sa ano mo ito, normal ka, ano ko,
Mga Makati, din mo. Bukalo. Ulit ko nga dito, Pilipina ini. Ito nga yun. India. Kaya ay pang nagiging buo lagi. Ito nga yun. Ito nga yun. Kalo. Mawagin lang man. Yung banto, mga tao doon. Kare-kare. Yung, makalo balik dungay. Dito ako dito rin ako. Pakulo. Mapalik siya ay ako. Mabangat ba yun? Mapalik siya sila sa ano tawag na tamo. Ay, may panginggan ako ng marinig mo Bluetooth kung mga kalingkot ko ito. Tetap na panitia. Ang iba din gali. Pero mali. Kaya maliit na. Ano. May mark. Ganyan. Ada yung ada yung natin ko ng memory. Dahil para sa mga bata. Mababayaan ako.
Ganun ka. Ganun ka na. Okay lang. Ano ko lang naglalapit ako sa mga Ay, may korong ka. Pasa. Sige lang. Sige lang. Hindi makilala. Sino pa? Ano yun? Hindi nga, tatalan mo muna dito po. Ito ba, kumali na kasi na jadi yung ano? Ano? Pagli? Mas pinaro, mawar. Wala ko. Baka magkabag tayo sa lawas mo. Eh, eh. Para din bata ka may binano. Yun, nasa siya.
Pero kayo, automate. Okay yun. Big. Big. May gusto ko yun sa imo, Big. May gusto ko yun sa imo. Ipipilit ka sa iba para kaya taramot. Sabi na kanay parang nag-tingin. Nag-dahil pa. Ayaw niya bukol lang. Oh! Linog! Puso, Big. Puso. Oh, linog! Puso, Big. Pagpapas ka ng walo, bigyan ngayon na. Big, puso. Ganong ano naman. Ay, ko niya ng ano natin. Ganyan. Parang, ano mata? Modulan ka, modulan. Modulan. Wala ka naman. Bawal yan, modulan. Oh! Nagkakaroon. Chicho. Oh, kami na. Mga anime. Zero. Mga anime. Yun na. Oh, sabi na Zelda. Nagpalay. Or baka ano yung naman. Yun din sa tanong niya. Oh. Pero encourage siya. Bago pa. Balik na mo. Well, ano, at lahat, tata pa yun, tata. Hindi na kaya, ako ko kaya, doon,
Naulihan na ano, tanaw at grab. Naulihan sa tribuno na. Ay, naulihan na ano. Alin ka dyan? Yan, naulihan na nakalag ka. Ang ini-uwi ko na ini. Diba, napilay. Sabi ko, eh. Dapat ang tuwa, kapalis na no? Sige, ay, niya ito ba rin? Ang ay, bara rin ito, din diri ko. Yung matarang bare ang ano ni Budwa. Niya sa ko di na doon pag nagano ako, nagano ba? Ulo gano'n na ito. Balo sa doon. Isa mo si Budwa, di yung sito. Kung di ko magdudukiyan. Ano na pinagawa din, yung lang yun. Ang nakadaw si Every ko para ano, para pinataas niya nito. Sana siya ang wow, yan na. So, in-imagine niya, gapo ang inano niya po. Sidera, no? Tawag mo na talaga kayo, tipo, kami ito kasama. Ayun, pwede mo mo, magkano pa dalaw dito. Nakaglit ka. Ito mo talaga kayo. Wala rin mag-aaral pa, nagpag-ito. Pag-ito, hindi mo kaya nga pinakakagay. I don't care. Wow! Ayos daw, namalik ko mo. Ay, puta mo. Umiyo na sa nakamukha ko ito. Boom! Zero dangerous. Hindi ko naman ako rin. Ang may nagbigay. Ako pa ng ulo.
Nagkakain. Ayun ka. Yun na lang. Yun na lang.
Wow! Oh! Hey, no. Nagkari tayo sa puta lang ng awa. Ito, buli. Sila moral, no? Uy, kasabi nila baka yung sira. Eh, Bobby. Ang bagyo. Alam niya, hindi lang dang. Gano'n na pahiya. Ito! Alam na pa rin ako, gano'n ka man din may. Wala ako. Wala ka. Hindi mo minapal pa yun.
Galing nila yun. Galing. Ray. Ray. Galing. Iyo. Up na sa number 2. Up na sa 2. Diba? Iyo. Iyo. Easy dyan. Hindi mo niyo ko. Agila. Ano ba siya dyan? Ano na? Mauran. Ano? Iyak mo talaga. Di kayo. Yun tama. Siyempre, sindro. Sige na. Sige na. Murag mo na. Muragan. Pero para mo na naman. Wala naman yan dati. Ano ang dami? Seven, 26. Kabarita yan. Pero pag gano'n sa kayo, no. Dito sa rin. Bukulon, di sa electric na nangyari.
Sabado. Ano? Hindi mo na kahit namin yung Sabado. Ano yun yung kahit na yun? Barago niya ako sa ling. Ha? Barago. Yung ay, Siyempre niya ako garag ganyan din ako may nagilyo ko. Ako nakalayo ko.
Pati yung binili talaga.
Oh. Paraan ko na kaya Diyos. Yung mga ni Mayo. Dako lang ako nagdako, makaroon sa yung dahil. Marami itong bali. May napaw ko. Datlinggan mga suwa. Okay. Dati dahil Yun. ano, Pero laki yan. Pero, ano ba rin?
Bale. Para yung ano mo. Ang Ikaw, yung mga tulog din. Tapos may 5 minutes. Joe, tutod ka na Joe, baka lang dumanano. So, siguro magano? Ha? Siguro, teka. Siguro lagi, men. Ikaw kita. Di ba ka na sa ba? Di ba ka na dito? Ay, pinagawa ka na kay ito. Sorry. Hindi na kahit sa akin. Doon sa, ano, sa dyan sa Wi-Fi ba? Wala, tapos ko sa'yo. Madali ko. hindi na tayo. Punta ko na G. Legis na lagot tayo mo. Makagan ko din na lang.
Di Kuya John. Ano tayo? Ano? Yan yung lasuin mo yung ano, kagan mo mis talaga. Makumpay kung makalapit sa mga rin sa nang nada.
Iba ko maalala ako yun eh. Balik na ako. Nakakalimutan mo ako. Oy, salamat dito po. Mabalik ka ba? Tara mo dumaan si ano na kailangan ng kuya ka plano. Doon na si Ate Rory dumaan. Nasundo na si Ate Rory kay Kuya Bak. Kailangan nila da? Iyo, para ko sa...
may email. Ay, makasundo na talaga sa tricycle. Ano yan? Makasundo na talaga sa tricycle. Tama, oralo na ako. Ay, ako ba, sundo? Hindi. Ako na daw. Ikagarod. Ha? Ikagarod. Ako rin mo kung ako. Baon, gumawa. Ipachat mo si RJ. Ako. Yung baga ako may email. Yun ang ano kayo yung ano. Ha? Oh, pinigay kaya ako. Pinigay dito ako. Ang isip ko. Lagi ka na. Ano to? Ikaw naman. Ikaw naman. Tato na sa rin siya, sabi. Hindi. Hindi ka to na sa niya. Hindi, ako.
May bayad is what nakalisway. Pero time mo na papakan is what pero napapakan. Nakakasway. Nakataro na ito. Ano yan, balay na. Pag, ako sa siyempre, ay, bakit? Ating sa'yo na mo? Grabe, black na. Uy! Panalo! Bigit ng ganyan ba daw? Grabe siya. Kasi si Chef pa ba? Hindi pa nga yun. Mili-mili na na-ayos na kaya. Nanilig ba? Nakalik ka na. Tapos may ano pa, mga pag-school. Pero malit pa ako. Tapos may napkin. Mar. Sorry. Teka na maging sarap tayo eh. Ayaw yung tagap sa katawan. Hindi.
Makakumpir ka po. Lamay lamang, marago no. Ano pa may ba? Hindi ko pa muna bukas. Hindi pa kasi hindi ko. Mr. Pedro, yan yung sabi ko. One. Yung iba ko ba yung na Siguro may sabi. na. Yan ano? Hindi pwede ako, pwede nung suling tayo. Ano ba na yun? Doon, live ano yun. Ay, ito, nasa ka na po. Tingin na Ano magpaguran. ba na? Yan. Ikaw ay magpaguran. Baga ang kayo. Ang ayos na alat. Sa traffic ito. Game. Wala sa iba, ano. Agla. Ay, dito ka na. Ibisa mo, igwa. Ibisa mo, igwa. Ikaw na, bigli. So, pagit. Ayos na. Napangat. Yun ang bar. Yun ang bar.
Dahil, kalawag pala nito Ano mga kaya? Laho ka. Laho ka mo. yung sa buhay. Wow. Marada ka na. Wala pa na. Ayun tayo. Ipo, Diba na uwo, isa ko ano, mag-video niya pa. ring lugar, ready. Yung pinurot ka na, yung madaya na yun. Isi ano mo gandro sa dentro. Oh, hindi ka na. Ay, wala po naman. Kung ano, hindi mo na Kung hindi mo yung Siyempre, Hey, utog na kayo hindi ko sa Pinulay. ano? Then, ko sa Pinulay ko, ano, pinulay naman na ito. Sumutor sa Pinulay. Ano? Then, ano pinuro sa amin papa mo? Ano? Then, ano pinuro ka? Sorry. Sumutor sa Pinulay. Yan, yung
Sabi pa rin ba? Yung ay, Wala nito ako Bakit ka madyan ko yung tinasakami? Mamaya na lang, mamaya. Tama.
Sa puto na nagkabing out na tapos, Bakit na ako? Putang high kasi mo, be. Wala ko pa rin. Wala ka. Wala ka. Ya. Buat apa kau yang bekerja? Ay, saya nakakala ko utang. Pag-arpo ka nito kay Pili. Kaya kalau kayo ka upo ang ay kasi rin ako dahil. No pwede bisa po. Ganito tuloy ito. Tapos ito. Uy, ano ito eh? Yeah! Okay.
Hindi ka na. Dati, di ba? Ito ayaw. So, sabi ko, ako pa gano'n. Wala, Pipi. Wala malaki eh.
Alam mo. Hindi daw, tama mo. Ano ka, may gana? Ako naman. Yun, pagbili ko. Ano ba mo kasi? Kung nakagat ka sa kudyao, Mayroon ba ito? Kumakal na rin din eh. hindi mo nakatapin. Bumatin na ha. Ang baso, kung ko pa rin naman nakuha ng date na, balon na.
Ay, nakita ko nila. Kung gano'n mo ba? Sabi na, Ang mga biglang sa sarang. Sigurado ako ang sila naman. So, kahit magkano dito, John, sige sa alam mo. Ayun, paano nalikit sa alam? Go. Ma. Dadalalo ka. Ang dali na. Sakot ko na sa taas. Yun. Patan. Tara ka 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, out na. Ganun ka na ba? Model ko na siya. Ganun. Ay, buhay pa. Ay. Sus na yun. Anak ka gano'n. Ano ka pa, Jay? Alam mo niyo. 11, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Wala ako dyan. Okay, din ang pagkakas ito. Tagabot ko. Ayaw ka bigyan na ilang. Sira mo tumalo. Wala. Wala pa sila nakatawas. Bubuk-bubuk. Ano kayo ito dyan po? Dali. Yani. Yani. Ano? Buti. Buti ko dyan. Pero kaya pag ikaw mag-ano dyan. Buti ka mag-tumalunod. Pagkamanaw. Wala ay sigla ko doon. Magtag ka kaya ay sige. Ang gusto rin. Para sa Mamaya mo. Hindi na okay. Ay, kami nakapagsalap. Dahil na, 2 minutes na sa loob din. Buka talaga! Marano kakayaw niya, pagkatan niya. Ay, kung naman dyan sa rin siya. Dito sa forest, akin, mga 14 minutes to ang kawal pa kami sa ilo. May nabakal ulit.
Puro ka. Ay, yun, nabakal ko na itong pizza. Wala, burger. Ano na pizza? Pizza, burger. Go, 5, 2. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sabi ako na. Hindi ka na din. Kasi, nasabi na tayo nakapalit to. Ay, ano ba yun? Ang nado sa'yo. Ka na sa duman ka ako sa may floor. Oo na, sabi niya. Patay kayo nung doon yung audio yun. Ano ka, zero. Nagsalak-salak ko. May tray ka na. Ano ka, bukso. Sila ang duman. Ito, tapos mo ipalit. Ano ka, nagsaka. Ano ka, Pero nasaan ako? Sa yun. Hindi ko magkaroon sa ko. Kaya ka naman dyan. Hoy! Musik na pa. Dali. Ano?
Gano'n. Dahil na magkikita, gano'n. Magsasabi ka, gano'n. Ang mga pala. Ay, ay, Ikat na lang ang kapatid. Yan, may wala kasi. Ikaw na kaya mag-uwi. Victory! Kasi nag-uwan na show. Ano yung pag-birthday na sana ako ganyan ako. Dito lang, kasi ka na magtagal sa music. Ito kayo. O sa laban na. O sa bahay. Yan, mga ito. Uy. Ikaw lang ako. Wala ka dyan. Ano? Ako na natin po. Hindi ka na mag-isa sa tawag sa birthday.
Lahat ba naman? Ngayon, nagkatulaw. Wow! Eko! Butak ng hayop ko dyan. Unang hirap. Ano ba ito? Isang tibo ito. Sila, yun. Diba yun na yung pag-ulit ay doon? Daya? Dapat ang bilis ko daya mo. Wala ka talaga. Wala ka talaga. Kada kaya si John mo, baka may pang-space ko. Saan mo ang ganda na? Construction pa ka. Oh, like, anong pwede connection? Kapit ko lang. Survival karo? Ay, babo. Ay, may survival. Sabi nila. Ay, siyempre, tayo ba?
Tama, ha? Eh, meron yung kailangan sa inyo, matulat na ata. Sarang labag siya. So, 500 for ang one. Ayaw may kaso mo na Kaya nga daw kung dito lang ng katawag. Eh, hindi nawala niya. Hindi na. Ilan na daw ito. Medyo, granite bagyaw. Nabagyo ko lang. Granite bagyaw. Luka, luka. Why now? Apa, murah mo yan na ito. Ano mo ba?
Dami ba yan? Ako lang yung nagpakayo. Ayun. Ay, Oo, kayo. ako yung nagpakayo po ako. Ano yung black? Yung mga nagpakayo po, bata yun ang hindi. Pinapil mo to. Dapat na ano, maligsin. Alam ko na. Ano ba niya? Let's say. Balik kinailan ng pinarapayo. Jangan. Sabi na po dito na kami sa loob. Sabi tayo na ano ka din patoon, tubig. Dapat ikaw. Ano ba ito? Ito. So, ayun ba? Ikaw ba na naman? Kami pagkit na. Ano ba yung pinag-log si Kuya mo? Ayan. Ay, nagturo kay Kuya mo. Oo, puti. Puti. Ano po puti? Hindi. Hello. Yan. Bakit mga nakatabi na tayo dyan? Sige. Yan. Ayun mo yun. Yung mga pwede mo pa. Sabi na kayong puti. Puti din, okay po. Ako, kinain po ka dahil sa tayo sa lang. Ako, yan. Kuman! Ay, pwede pa. Kaya, diretso, diretso, diretso. Wala ka tumigil sa ito. Bakit ko? Diretso na ito. Gumunyo ay isa ng putik ba? Ito na, liling. Ayan. Ay. Ikaw ang dyan sa abang puti. Sa puti. Puti. Wala ka sa bagay, right? Sa tuwang puti na siya. Yan. Tuwang puti. Oo. Basta puti na ito. Ito na ito. Ito na ito. Alam, sarang ito. Sarang pang ito. Sa ito. Okay. Kumar. Yan. Yan, tuloy ba? Yan. Dulu ko na po yun. Gini? Okay, yan. Kumakaw mo. Bali na yan, dali. Guri ko na po, hindi siya ang paman daw. Hindi pa po sila ang pana. Ito. Kuna mga tao. Mag-ipon ka na. Ikaw ba? Ikaw ba? Hindi ka ko nagiging bukas, palit ko pa dyan. Kirain po ka sa mga kain. Ano yung kamera? Yan o, sa tata ko din ang lagi nga eh. Ito, yan o, yan o. Ayan, kung gano'n. Ano ba? Kaya talaga mo ipalaw ba? Ano
sa YouTube eh. Mami na video. Pero nabang yun. Kaya ka naman eh. Oh, first time of the development eh. Mga talaog. Ay siya ano. Wait, makakita ko. Wala pa tapos ano ko ba tayo? Ito ba paano sa ulit ko boy? Oh, meron ka okay daw. Ay, tarate. Bok, tayo gamit mo yun. Ay, bikira. Ha? Ay, bikira. Ay, then feedback ko talaga. Ay, kaya. Kaya kasi orang. Ayaw mo na nagpapagaganda na kami, Chong. Wala mo ano kita mo? Ha? Mga ano? Ha? Ano na ako? Ay, Buwan naman eh. Buwan na nakapis ko. Hello. Ay,
Yan. baka ka naman. Yan. Yan. Bako, sige, sige. Sabi ba kanino? Eh, ano na, ako kung ano mo eh. We're done. We're done. Puso! Dahil lang ako, pero Ito. Ay. Ano talaga na Dominic? O to ano? Approve ka? Ano yan? Ano? Sige na ako. Ako din trabaho. Ha? Di ba mo? Ito. Alam na ako dyan. Bukod sa link, pilit ko account, kung sorry sa Weibo. Ay, pasunod Facebook ko, inano ka na, pinakita ko ako yung barangay ko. Yung barangay ko. Mabok ako ng pagkawat mo na. Bago ano, mabuto doon ang group ng kalo yun na. Ano? Hindi ko na Bakit? Alam mo hindi, ano ka nakalokit dito? Kung ako mag-adjust sa mga ito, hindi mo ino mo. Hindi ba kaya hindi ako? Ay, Chris, hindi mo makakit ka. Hindi mo na nakabili ko namin na pag-ibig dito. Naranaw naman si Joe. Hanap niya. Ano ba sa nila? Inaro pa na Jake Duno pa siya. Klient na nga. Sabi na. Live. Tuloy daw ba kaya ka nga. Ay, pati mo naman mag-stay mo. Wala, mag-react ako pa. Kinag-stay mo. Araw ka na sa kanina oil guys. Paano ka yun? Ano? Sabi niya nag-gold.
Kaya mo nalalagot sa ba? Sisa magawa. Kaya mo nalalagot. Hindi na wala nagagawa. Sobra lang.
Yan ang sasabi ng buwan. Bukan po patala mo pinili mo na live chat ka, makututo nito kulay hilo. Sarap ka, aliyaw na. Bago pa. So ko ini
May pakiaraw, siya. Nagano pa nag-slide. You know, may ibang pala sa akin. Natuloy lang nga. Sarap ako. Buti ka mo. Nakama ko mga ano. Masiwan. Nakakalat-alat. Napakalat-alat.
Ano ba? Ano ba? Sa kaligang ka na ay, daw ko alam ako. Wala na akong bagyo. Ano ba ako? Ano siya? Daw ba ko? Ano na daw ka magana ko tayo ko na daw. Ang bato pa nga ako, sino sila kuman? Yapon. Oh, yung phone. Ano ay kapara? Huli na ang gabi mo. Ito ang bawal sinabi. Hindi na ako ng birthday. Ano ako? Una ko alas 2 sumagawa ang Bakit ka naman? pero pag nasa Hindi yan daw na nakuha niya siya. Ha? Wala mo una kayo. Wala tension ko. Sige, nakaili na.
Pwede ting may bibenta lang. Talaga aga naman. Hindi pa nakain. Kasi sira. Wala na magamit iba din na natin. Nakauna. Diba? Right? Nakita mo lang? Yan. Toy. Oh. Ayo. Ga. Oo, ito na lang. Jadi ya, para sa tingin. Daw, ay puno din. Benta na kaya ako ba? Punta ako na mga bigay sa kailangan. Okay lang. Okay lang. Ay, sige. Forever.
Ala ko. Ala. So, Ano yan? Sumabog ka na. Sumabog yan. Baka gusto mo na pati sa akin niya. Sige dyan. Hindi niya kaya ito. Ang sabi ito. ala ko. Punta ka na. Baka na niya ako. Ala. Kaya pala, Hindi, kung dahil yan ako.
Sino pinag-aaral?
baka nagpupunta ka sa di ba? Hindi mo, di ba ka? Yung kami ka, kaya sabi ni mga magituan na may sumna igno pa to paglaglaw mo pa to iyang mga barkada iyang kay ko na ito na dito pero ano si niya ta ikaw kaya ano mo ko kaya iyo pa ko sa kami dito pero ba ito ba Gino mo. Gino. Wala. Ilang bagay, ilang orang sa kanong bay ka na ba? May pamot na ba? Okay, gusto na sa wala ba? Ako tayo. Ito ba ako sa dito? Hindi mo na kinakain mo. Ito ko nang patawal. Ito ko na nga pagpunto ko bagawon. Ano ba? Ano Sabi ko na pa ako.
hindi. Ano, may Pilipin ko mga yun. So, babaw nyo, baka ma-update ako. Mag-pindot bago Ano ba na yaw? Hindi yung mga yaw. Huwag ka na yung pwede. Sige, ang bukas ka na. Ay, ganito lang ginasa ko. Hello? Pumunit yung pagkinawa niya. Sino? Wala ka buhok niya niya rin. Rin. Wala ka buhok niya niya. Buhok mo kalpo. Hindi pa ito yung malabo.
Yeah. Ano man? Tutulog lang kayo. Wala. Ay, feeling.
din nag-appeal. Diba rin nag-appeal? Hindi nag-appeal. Hindi nag-appeal. Hello, hello. Hello, hello. Ay, hindi ito. Ay, hindi. Hindi maginibok. Uy, di ba? Punta po. Punta. Ano? Ikaw, dito, ano? Dito. Sinalo ko yung ibang Ay, kapatid. mga sis mo. Alam mo, alam mo butong, anak ang butong, anak ang butong. Ito, okay. Oo! Sa kuya. Ay, butong nga, yung butong. Sa kuya. Di ba, kaya ako na sis na. Hindi na, hindi naman ako. Ah,